kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong, sumasahimpapawid dito sa bayan ng Herona, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang bunga ng hindi pagpapamalas ng pagsunod at paggalang sa magulang, nakatatanda at may otoridad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sabik na ba kayong malaman ang ating paksa ngayong araw? Tara, samahan niyo ako at ating tuklasin ang hiwaga ng ating pagkatao. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang bunga ng hindi pagpapamalas ng pagsunod at paggalang sa magulang, nakatatanda at may otoridad. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, halina at ating balikan ang inyong inaral noong nagdaang aralin. Ang tinalakay natin noong nakaraan ay ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Makapagbibigay ka ba ng ilan sa iyong mga natutunan? Isa-isahin natin ang mga paraan ng paggalang sa mga magulang. Una, kilalanin ang tungkulin at gampanin bilang anak. Ikalawa, ugaliing makinig sa kanilang mga payo at paalala. Ikatlo, tumupad sa mga binitawang pangako. Ikaapat, ihayag ang tunay na nararamdaman o saloobin. Dumako naman tayo sa mga paraan ng paggalang sa mga nakatatanda. Una, iparamdam sa kanila na sila ay may silbi at halaga. Ikalawa, maging matyaga sa pakikinig at pagpapaalala. Ikatlo, ipakita ang malasakit ngunit maging sensitibo sa pananalita at kilos. At ang panghuli ay ang paraan ng paggalang sa mga otoridad. Una, tuparin ang mga batas, kautusan at polisiya na kanilang pinapatupad. Ikalawa, pagkakaroon ng kaalaman sa mga batas ng lipunan. Ikatlo, aktibong pakikilahok sa mga programa at proyekto na kanilang pinapatupad.
Ayan, pihadong ang bawat isa ay nagkakaisa na ngayon sa pagsasabuhay ng bertud ng paggalang sa inyong mga pang-araw-araw na buhay. Ngunit hindi natin maikakaila na may ilan pa rin na sumusuway sa mga kautusan o di kaya ay nakakalimot sa pagpapakita ng paggalang. Ang disobedience o pagsuway ay isang paraan ng pagpapakita ng kawalan ng paggalang sa mga magulang man, nakakatanda o otoridad. Kapag tayo ay sumusuway sa mga utos at batas, tayo rin ay maaring magkasala. Halimbawa, kung ikaw ay pinagsabihan ng iyong mga magulang na huwag munang makipagrelasyon, subalit iginiit mo ang iyong pasya, maaari na kung hindi ka magiging matatag sa harap ng tukso ay humantong ito sa premarital sex o teenage pregnancy. Marami tayong naririnig na kwento ng paglabag o disobedience sa telebisyon man o social media. Lahat tayo ay sasang-ayon na kapag ikaw ay sumuway sa magulang, nakatatanda man o otoridad ay mayroon itong dagli ang bunga o kahihinatnan. Isa sa mga kilala na kwento ng pagsuway ay ang kwento ni na Adan at Eva sa Biblia. Dati, sila ay nananahan sa hardin ng Eden. Subalit nang suwayin nila ang utos ng Diyos, sila ay pinalayas sa hardin at buhat nga noon ay kinailangan na nilang dumanas ng hirap at sakit. Kinailangan ng magpagal ng lalaki sa kakatrabaho para sa kanyang pamilya. At ang babae naman ay kailangang magdanas ng hirap at mailagay pa nga sa bingit ng kamatayan kung minsan dahil sa panganganak. Di ba't sadyang hindi maganda ang bunga kung ikaw ay hindi magpapakita ng paggalang? Dapat nating isaisip na anumang uri ng pagsuway ay may karampatang kaparusahan at epekto. Positibo man o negatibo, nararapat na ito ay ating harapin sapagkat tayo ang nagpasya para rito. Isa pang halimbawa ay ang ginawang pagsuway ni Haring Saul sa kautusan ng Panginoon. Dahil sa kanyang ginawa, ay maraming Israelita ang nasawi kasama ng kanyang mga kawal at mga anak. Nawala din ng proteksyon sa kanya ng Panginoon, kaya naman naging mitsa ito ng pagkatalo niya sa digmaan at maging ng kanyang buhay. Upang mas maunawaan nyo ang bunga ng hindi pagsasabuhay sa bertud ng paggalang, ay atin munang basahin ang isang anekdota na tampok si Carla at ang kanyang ina. Ito ay hinango sa inyong module sa edukasyon sa pagpapakatao. Hindi makakalimutan ni Carla ang tinig ng ina nito sa telepono. Bakit anak? Bakit? Lahat ng pagsisikap ginawa ko ay para sa'yo. Anong nangyari? Akala ko maayos ang lahat. Akala ko darating ako sa Marso para mapanood ang pagmamarsya mo sa araw ng pagtatapos mo sa high school. Kami ng tatay mo. Hindi na nito natapos pa ang sasabihin. Alam ni Carla na umiiyak na ito sa kabilang linya. Hindi na rin niya nakayanang marinig pa ang ibang sasabihin ng ina kaya't ibinaba na nito ang telepono. Maayos nga ba ang lahat? Noong narito pa si nanay at malakas pa si tatay. Noon wala siyang pakialam ano man ang sabihin ng ibang mga kamag-aral. Madalas man siyang tuksuhin at pagtawanan ng mga ito, alam niyang hindi niya ito kailangang pansinin. Nagsisikap siya sa pag-aaral para sa kanyang pamilya. Siya ang panganay kaya kailangan niyang makapagtapos para makatulong sa nanay at tatay niya. Mahirap lang ang buhay nila. Madalas na pumapasok siya nang wala ni 5 sa bulsa. Pinagtatawanan din nila ang sapatos niyang may butas na sa talampakan. Gayon din ang uniforme niyang puno ng sulsi at medyo maiksi para sa kanya.
Hindi sila makabili ng bago. Pero wala sa kanya iyon. Ang mahalaga'y nakakapag-aral siya. Iyon ang laging sinasabi ng kanyang nanay. Ngunit nang magkasakit ang kanyang ama, kinailangan ng kanyang inang magpunta sa ibang bansa para maghanap buhay. Katulong sa Hong Kong ang nanay niya. Mabait daw ang naging amo niya. Ilang taon na rin ang lumipas, iba na ang lahat. May bagong telebisyon, radyo, computer. Bago palagi ang uniforme ni Carla. Marami siyang pera sa bulsa. May bank account pa nga siya. Sa kanya ay pinangalan ng nanay niya ang bank account para sa remittance nito. Responsableng bata si Carla. Kaya niyang pamahalaan ang pangangailangan ng kanyang ama at kapatid. Sabi ng nanay niya sa tiyahin nito. Noon siguro iyon. Mapilit kasi ang barkada ko, tatay eh. Pwede ba akong maghanda sa birthday ko? At saka pwede ba akong bumili ng beer? Konti lang naman. Konting kasayahan lang. Ayaw sana ni tatay. Kaya lang sabi ni nanay, hayaan na. Minsan lang naman. Tutal malapit ng mag-17 si Carla. Ang hindi alam ng nanay niya, madalas ang inuman ng barkada. Nakakahiya kasi. Alam naman nilang may pera si Carla. Wala raw siyang pakikisama. Yan ang lagi nilang sinasabi pag tumatanggi si Carla. Natatakot si Carla na mawala ang barkada. Dati-rati kasi iniiwasan siya ng mga ito. Ngayon, sikat na rin siya mula nang tanggapin siya ng buong barkada. Maraming mga kaklaseng lalaki ang humahanga kay Carla. Masarap pala ang pakiramdam ng napapansin ka at hinahangaan. Masarap ang maraming kaibigan. Masarap ang kilala ka ng halos ng lahat ng mag-aaral sa paaralan. Masyado kasing napadalas ang gimmick ng barkada. Ayun, bagsak tuloy si Carla sa 3 subject. Hindi siya gagraduate. Okay lang yan, tol. Kami rin naman, hindi magmamarsya eh. Ani Mina, ang leader ng kanilang grupo. Ayaw mo nun, matagal pa tayong magkakasama. Tuloy ang ligaya. Dapat nga bang ikasiya iyon? Wari kinukurot ang kanyang puso tuwing maaalala ang tinig ng ina. Minamasdan niya ang sarili sa salamin. Siya nga ba talaga ang refleksyon sa salamin? Hindi pa huli ang lahat. Wika niya sa sarili. Nalungkot ka ba sa naging wakas ng ating kwento? Oo, sadya ngang napakahirap tanggapin ng kinahinatnan ng buhay ni Carla dahil sa pagsuway sa kanyang mga magulang. Dito ay nakita natin na ang kawalan ng paggalang ay sadyang may konsekwensya, ngunit para kay Carla, hindi ito naging maganda. Isa sa naging bunga ng kanyang kawalan ng paggalang ay ang pinsala na dulot nito sa kanyang buhay na siya ring nagsilbing kaparusahan sa kanyang kapabayaan. Dahil hindi niya iginalang ang utos ng kanyang mga magulang, tuluyan siyang nalulong sa masamang bisyo. Kaya naman, ibinagsak niya lahat ng kanyang mga asignatura at di nagtagal ay hindi nga siya nakapagtapos ng pag-aaral. Bilang nagpasya siyang suwayin ng kanyang mga magulang, kailangan niya ngayong patahin ang epekto ng kanyang aksyon. Sa huli ay naramdaman niya ang pagsisisi sapagkat alam niyang hindi siya makakahanap ng magandang trabaho sa hinaharap. Mararanasan din niya ang kutyain at maliitin ng ibang tao dahil sa kakulangan ng edukasyon. Ikalawa, ang kawalan ng paggalang sa utos ng magulang ay maaring magdulot ng pangmatagalang epekto o pinsala. Maaring sabihin ng iba na sila ang dapat na nagpapasya sa kanilang sariling buhay. Tama naman iyon. Kaya lang, mas mainam kung hihingi kayo ng payo at patnubay sa mga magulang. Gaya ng sinabi natin nung nagdaan nating leksyon, sila ay mayaman sa karunungan at karanasan na maaring maging gabay sa pagtawid sa mga hamon sa buhay ng isang kabataan.
Makinig ka at timbangin ang kanilang opinyon. Ngunit siguruhing bukas ang iyong pag-iisip sa kanilang suhestyon at kritisismo. Kung ating susuriin, pangmatagalan ang magiging epekto ng pagsuway ni Carla sa mga magulang. Hindi lamang ang buhay niya sa kasalukuyan ang apektado, pati na rin ang kanyang hinaharap. Ganon din naman kapag sumuway ka sa otoridad. Makatatanggap ka ng kaparusahan sa iyong kawalan ng paggalang. Maaari kang makulong ng ilang taon o habang buhay o di kaya ay may magbayad ng malaking pera, depende ito sa bigat ng paglabag na iyong ginawa. Maisagawa mo man ang lahat ng ito, mararamdaman mong iba na ang pagtingin sa iyo ng ibang tao. Habang buhay mong titiisin ang pangungutya at panlilibak ng iba dahil lamang sa minsang pagkakamali. Ikatlo, ang ating pagsuway sa magulang at otoridad ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong buhay, ngunit sa buhay din ng iba. Tignan na lang natin ang kwento ni Carla. Hindi lang naman siya ang mahihirapan at magdurusa sa kanyang napiling daan, kundi pati na rin ang kanyang buong pamilya. Kasi kung hindi siya makakahanap ng trabaho sa hinaharap, susuportahan siya ng mga magulang niya hanggang sa kanyang pagtanda. Marahil ay mahihirapan din makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga kapatid. Kung ganun nga ang mangyayari, mararanasan din nila ang panunuya ng ibang tao. Kumbaga, ang problema ng isa ay problema ng lahat. Pag lumabag ka sa batas at panuntunan ng lipunan, mararanasan mo rin ang bigat ng problema bilang ikaw ay kasapi ng pamilya. Isipin mo kung saan ka kukuha ng pampiyansa. Lagi kang mag-aalala at maaring lalong maghirap ang pamilya mo dahil dito. Isa sa mga naibalita sa social media ay nang pinagkatuwaan ng isang Pinoy artist ang isang Amerikano kung saan ay inalok niya ito ng isang libreng tattoo. Pumayag naman ang dayuhan, lingid sa kanyang kaalaman ay mga hindi magaganda at malalaswang salita ang isinulat niya sa kanyang katawan, tulad ng buwang, nganga, makulit at pasaway. Ang aksyong ito ay nagpapakita ng kawalan ng paggalang. At hindi lamang ang Pinoy tattoo artist ang maaring maapektuhan dito kung hindi tayong lahat ng mga Pilipino. Isipin na lang natin kung ano ang magiging tingin sa atin ng ibang dayuhan. Hindi maganda ang maiiwan nitong impresyon sa atin at tiyak na tayo ay huhusgahan. Mga anak, naunawaan niyo ba ang ating leksyon ngayong araw? Sige nga, i-type nyo sa comment box ang mga bunga ng kawalan ng paggalang sa magulang na katatanda o otoridad. Ano ang inyong sagot? Tama. Una, ang kawalan ng paggalang ay may konsekwensya. Pangalawa, ang kawalan ng paggalang ay nagdudulot ng pangmatagalang epekto o pinsala. Ikatlo, ang kawalan ng paggalang ay hindi lamang nakakaapekto sa sarili mong buhay, ngunit sa buhay din ng iba. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang paggalang ay parang isang pandikit na siyang nagpapanatili ng magandang relasyon natin sa bawat isa. Anumang uri ng samahan o relasyon ay napagtitibay kung nagpapakita ng paggalang ang bawat isa. Ibig sabihin, may kalayaan ng bawat isa na ibulalas ang kanilang saloobin nang hindi nakakasakit sa kalooban ng iba. Sa pagkakataong ito ay napakahalaga ng taus-pusong pakikinig. Halimbawa, imbes na direktang sabihin na hindi maganda ang naisip mong idea, maaari mong sabihin na maraming salamat sa iyong suhestyon, maganda ang iyong naisip, subalit, mahalaga na bigyan ng halaga ang naiambag ng isang tao at huwag lang basta-basta nagbibitaw ng kritisismo. Ikalawa, ang paggalang ay nangangailangan ng paulit-ulit na pagsasagawa upang maisaisip ito at maisapuso. Ang pagkakaroon ng ugaling magalang ay hindi na isasagawa sa loob lamang ng isang araw o buong maghapon. Ito ay isang proseso. Mula sa pinakasimple na pagsasabi ng po at opo sa mga nakatatanda, mula sa pinakamahirap na gawin na pagtangka
pagsikap at pag-amin sa iyong pagkakamali. Ikatlo, ang kababaang loob ay may kaugnayan sa pagiging magalang. Madali ang maging magalang kung marunong kang magpakumbaba. Kung tatanggapin mo sa iyong sarili na mayroon kang pagkukulang at hindi ka perpekto. Hindi magiging mataas ang tingin mo sa iyong sarili at sisikapin mong unawain ang pananaw ng iba. Kung tatanggapin mo na sa kabila ng iyong galing at husay, may mga kailangan ka pang pagyamanin, hindi ka basta-basta magbibitaw ng mga salitang makakasakit sa damdamin ng iba. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 3 katanungan, titik lamang ang inyong isasagot. Makinig mabuti. Para sa unang bilang, hinahabol ni Nico ang kanyang customer na nalimutan ng sukli mula sa binili nitong fishball dahilan upang makaligtaan niyang dumaan sa pedestrian lane. Tinawag ng otoridad ang kanyang atensyon sa kanyang paglabag. Ano ang nararapat gawin ni Nico? A. Takbuhan ng otoridad na tumawag ng kanyang atensyon. B. Tumigil at humingi ng tawad sa naging paglabag. Tanggapin din kung anong disiplina ang ipapataw nito. C. Igiit na hindi niya naman iyon sinadya at babawi na lang sa susunod. D. Ilibre siya ng kikiam at palamig para hindi na sitahin. Ang tamang kasagutan ay titik B. Ikalawang katanungan. Ano ang maaring maging bunga ng pagsuway sa magulang? A. Mas titibay ang kanilang samahan ng anak at magulang. B. Nagkakaroon ng pagkakaunawaan sa isa't isa. C. Nasisira ang tiwala ng magulang sa anak. D. Naipapakita ang pagiging matapat. Ang sagot ay titik C. Ano ang tamang pagtugon sa mga sumusunod na pangungusap? Anak, maaari bang iligpit mo ang iyong tulugan pagkagising mo? A. Nagmamadali po kasi ako, baka malate po ako. B. Hihiga din naman ako mamaya, hayaan nyo na po. C. Naku, pasensya na po, sa susunod po ililigpit ko na. D. Ikaw na lang inay, hindi ko po alam ang gagawin ko eh. Ang tamang sagot ay titik C. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong na nagpapaalala na maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac.
Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Wakey, wakey, are you ready? It's science time! Hello, TarlakHenyos! Hi there, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Sharina Ann B. Bundalyan, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Broadcasting live here at Bamban, Tarlac, providing you with another fun learning opportunity in discovering the world of science. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0909-4784-984. Again, it's 0909-4784-984. And of course, for those of you who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac Channel 26, please comment your complete name and your school so we can monitor your attendance in this platform. It's a lovely day. Come and join me as we discover and explore the world of science. But before we start, I want you to do the following preparations. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you ready for another science exploration? Perfect! I'm also excited to be with you again. Before we start our today's lesson, let us have first a short review about our previous topic about the historical background of an atom and its three subatomic particles. Please get ready your pen and your paper to answer the following questions. Let's begin. Number 1. Atom is the building blocks of everything and considered as the smallest unit of an element. Is it true or false? The correct answer is true. Number 2. Joseph John Thomson discovered electrons and proposed the plum pudding model of an atom. Is it true or false? If your Great answer job, is learners! true, You got it great job, right! learners! You got it right! Number 3. Protons Number are 3. known as the particles Protons with a are known negative as the charge. particles with a Is it negative true charge. or false? Is it true or false? If your answer is false, If your answer excellent is false, learners, you excellent are correct. learners, you Protons are are the particles with a Protons positive are the charge particles and with a not positive negative and charge. not negative charge. Did you get all the correct answers? Good job, my dear grade 8 learners. I am glad that you really understood our previous topic about the historical background of an atom. At this point, make sure you are in your comfortable and conducive spot at your home and grab your science learning module as we discuss and discover our new lesson for today. At the end of the lesson, you are expected to determine the number of protons,
neutrons, and electrons in a particular atom. Are you familiar with these symbols? Very good, learners. The symbol for protons is P with a superscript of positive sign. E with a superscript of negative sign is the symbol of electrons, while N with a superscript of 0 or raised to 0 is for neutrons. Are these particles of atom carrying a charge? Definitely, my dear learners. Electron has a charge of -1, and like what I've said a while back, its symbol is E with a superscript of negative sign. The location of this particle is outside the nucleus, and it has a mass of 9.109 times 10 raised to -28 grams. In the particle proton, its charge is +1. Its symbol is P with a superscript of positive sign, and its location is in the nucleus and has a mass of 1.672 times 10 raised to -24 grams. While the particle neutron has no charge, and its symbol is N raised to 0. The location is in the nucleus, and its mass is 1.675 times 10 raised to -24 grams. In relation to the subatomic particles of an atom, let's discuss the atomic number and atomic mass of each element in the periodic table. To be able to identify this atomic mass and atomic number, we need to use our periodic table of elements. When it comes in using the periodic table of elements, the atomic number is normally on the leftmost part, while the atomic mass is either on the top right part or below the element symbol, depending on the periodic table that you are using. For example, the atomic number of aluminum is 13, and the atomic mass is 26.982, or rounded off to the nearest whole number, which is 27. Same with the element oxygen. The atomic number is 8, while the atomic mass is 15.999, or rounded off to a whole number of 16. Now, what are atomic mass and atomic number? Exactly, my dear learners. Atomic number is the number that is unique to a given element, and it is also the number of protons in an atom, while atomic mass is the sum of the number of protons and neutrons in an atom. To calculate the numbers of subatomic particles, the atomic number and atomic mass are very important to determine the number of protons, electrons, and neutrons in an atom. As I mentioned a while back, the atomic number is the number of protons in the nucleus of an atom, and the atomic mass is the total number of protons and neutrons. So, how do we get the number of proton and electron? Great job, learners! The number of proton and electron is the same with the atomic number. Thus, atomic number is always equal to the number of proton and also equal to the number of electron. For example, the element carbon has the atomic number of 6. Therefore, the number of proton is 6. Since carbon has 6 protons, its number of electrons is also 6. But how about the number of neutrons? The number of neutrons is equal to the difference between the atomic mass and atomic number. Thus, number of neutron is equal to the mass number minus atomic number. In our example, element carbon has 6 protons, which is also the atomic number, and its atomic mass is 12. The difference between the two numbers is 6. Therefore, the number of neutrons is 6. To avoid confusion, let's have a recap using the given example.
The atomic mass of element carbon is 12.011 or rounded off to 12. The atomic number is 6. The number of protons is the same with the atomic number. The number of electrons is equal to the number of protons. Thus, carbon has 6 electrons. As I said, the number of neutrons is equal to the difference between the mass number and the number of protons. Therefore, the number of neutrons is 6. We can easily determine the atomic mass, atomic number, number of protons, electrons, and neutrons in a particular atom using the mnemonics Apeman method, which means atomic number is always equal to the number of proton and also equal to the number of electron, while the number of neutron is equal to the difference between the mass number and the atomic number. Now, dear learners, please get your pen and notebook and let's have another example for you to practice. And for our viewers at FB page, kindly write your answer in the comment section. Are you guys ready? Great! Then let's begin. How many protons, electrons, and neutrons in an atom of krypton? Dear learners, you can use your periodic table as your reference. Again, the number of protons is the atomic number of an element. Looking at our example, krypton's atomic number is 36. This tells us that the atom of krypton has 36 protons in the nucleus. Since it contains 36 protons, krypton also contains 36 electrons. Next, to get the number of neutrons, we will just get the difference between the mass number and the atomic number. For krypton, its atomic mass is 83.798 or rounded off to 84 minus the atomic number, which is 36. Therefore, the number of neutrons is 48. Did you get the correct answers? Very good, my dear grade 8 learners. Now, it's your time to shine. It's activity time. All you have to do is to complete the given table by determining the atomic number, atomic mass, number of proton, electron, and neutron. The first element is done for your reference. Write your answers in your learning activity sheet or on a separate sheet of paper. Learners, you will be given 3 minutes to complete and answer the activity. You may now start answering.
our activity. For calcium, the atomic mass or the mass number is 40. Then, the number of electrons and neutrons is also 20. For the element iron, the atomic number is 26. And the atomic mass or the mass number is 56. For the element cobalt, the number of protons and electrons is 27, while the number of neutrons is 32. For the element zinc, the atomic number is 30. The number of protons is also 30, and the number of neutrons is 35. For the element aluminum, the atomic mass is 27, while the number of protons and electrons is 13. For the element phosphorus, the atomic number is 15, while the atomic mass is 31, and the number of electrons is 15. Did you get all the correct answers? Wow! Excellent, dear learners! You see, it really helps if you focus and listen attentively to the lesson. For those who did not get all the correct answers, it's okay, dear learners. It's still a good job for your active participation. Congratulations, learners! Please give each other a round of applause for a job well done. Now, let's have a summary of our lesson. Electrons are type of subatomic particles with a negative charge. Protons are a type of subatomic particle with a positive charge. Protons are bound together in an atom's nucleus as a result of the strong nuclear force. Neutron is a type of subatomic particles with no charge. They are neutral. Like protons, neutrons are bound into the atom's nucleus as a result of the strong nuclear force. And atomic number tells the number of protons. The number of protons is equal to the number of electrons. Lastly, to get the number of neutrons, subtract the mass number to the number of protons or atomic number. That ends our discussion for today. Hope you discovered and learned a lot as we just had another exploration of the wonderful world of science. All right, it's quiz time. Let's check if you really understood the lesson for today. Get your pen and paper and answer the following questions. And for our viewers at FB page, kindly write your answer in the comment section. Are you ready? Great! Then let's begin. Number 1. What subatomic particle has a charge of 0? A. Electrons, B. Neutrons, C. Protons, or letter D. Atomic mass. The correct answer is B. Neutrons. Good start, dear learners. Number 2. What particles are found in the nucleus of an atom? A. Protons and electrons, B. Electrons and neutrons, C. Neutrons and protons, or letter D. None of the above. The correct answer is letter C. Neutrons and protons. Did you get the correct answer? Very good, grade 8 learners. Let's proceed to number 3. If an element has 5 protons, how many protons are there in this element? A. Electrons, B. 3 electrons, C. 4 electrons, or letter D. 5 electrons. Again, A. 2 electrons, B. 3 electrons, C. 4 electrons, or letter D. 5 electrons. If your answer is letter D, then you are correct. Great job, learners. Next number. Number 4, the number that is unique to a given element, and it is also the number of protons in an atom. A. Atomic mass, B. Atomic number,
C. Number of electrons, or letter D. Number of neutrons. Again, the number that is unique to a given element, and it is also the number of protons in an atom. A. Atomic mass. B. Atomic number. C. Number of electrons, or letter D. Number of neutrons. The correct answer is letter B. Atomic number. Job well done, grade 8 learners. Number 5. This is the last item. If an element potassium has a mass number of 39 and its atomic number is 19, how many neutrons are there in this element? A. 19, B. 20, C. 39, or letter D. 40. The correct answer is letter B. 20. Excellent! You did a great job, grade 8 learners. Do you have any question, my dear learners? If you don't have any, before we end today's lesson, kindly write your assignment for our next lesson. Please get your notebook and pen. Answer the following questions. Write your answers in a 1/2 sheet of paper. Number 1. How atoms of different elements differ from one another? Number 2. What is an isotope? Again, write your answers in a 1/2 sheet of paper. Number 1. How atoms of different elements differ from one another? Last, number 2. What is an isotope? At this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I hope you learned a lot today. Continue to think and be like a proton, always positive. Again, not in COVID, and never live like an electron, always negative. Again, I am Sharina Ann Balilo Bundalian, your teacher broadcaster in Science 8, together with the scriptwriter, Dr. Narciso I. Ambrosio Jr., saying, just like the phoenix, you will rise from the ashes, returning from the blazes, flames covered with strength, more lovely than ever. God bless everyone. Until next time! One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5
Ganon din ang grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. We are also live on Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live here at Padapada, Santa Ignacia, Tarlac. I am Catherine I. Bravo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8. Good afternoon, dear learners. Are you ready for today's lesson? All right. Bring out your learner's material and learning activity sheet. Get ready to listen, be focused, and be at your best. Last Monday, you proved triangle congruence by SSS and SAS postulates with Teacher Madeline C. Bagamaspad. Let us check if you can still remember your previous lesson by answering the following questions. Write your answers in your mathematics notebook or type it on the comment section of our FB live streaming. Are you ready, learners? All right, here's our first question. In the figure are triangles BEC and BAC with common side BC and common vertex B.
The corresponding congruent parts are marked. Side EC is congruent to side AC with 1 hatch mark. Side BE and BA are also congruent with 2 hatch marks. How can you prove that triangle BEC is congruent to triangle BAC? A. ASA postulate. B. AAS theorem. C. SAS postulate. Or D. SSS postulate. You have 5 seconds to answer. Go! If your answer is D, you are correct. As we can see, the third side is side BC, and it is congruent to itself because of reflexive property. Therefore, SSS postulate is to be used to prove the congruence. Let's proceed to question number 2. Given triangles ABC and XYZ, Juana knows that side AB is congruent to side XY. Side AC is also congruent to side XZ. What other information must she know to prove that triangles ABC and XYZ are congruent by SAS postulate? A. Angle B is congruent to angle Y. B. Angle C is congruent to angle Z. C. Angle A is congruent to angle X. Or D. Angle C is congruent to angle X. Your 5 seconds starts now. The correct answer is letter C. Angle A is congruent to angle X. These angles are the included angle of the congruent corresponding sides. Let us now have the last question. Mix knows that in triangle MIG and in triangle JAN, side MI is congruent to side JA. Sides IG and AN are also congruent, and side MG is congruent to side JN. Which postulate or theorem can he use to prove that these two triangles are congruent? A. ASA postulate. B. AAS theorem. C. SAS postulate. Or D. SSS postulate. Again, you have 5 seconds to answer. So the correct answer is letter D. Since the 3 sides are given to be congruent, side, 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 or SSS postulate is to be used. Were you able to get all the answers correctly? That's great. Well done, learners. This time, we will now prove triangle congruence using angle-side angle or ASA postulate and the angle-angle side or side-side angle theorem. Before we proceed, let us recall first what is ASA postulate. Angle-side angle postulate or the ASA postulate states that if 2 angles and the included side of one triangle are congruent to the corresponding 2 angles and included side of another triangle, then the 2 triangles are congruent. Let us now apply it in proving triangle congruence. So for the first example, the 2 triangles EXT and IXC are formed when a slanting line CT bisects the horizontal line EI at point X. Side ET is perpendicular to side EX. Side IC is perpendicular to side IX. Side EX and side IX are congruent. I will repeat the given. Side ET is perpendicular to side EX. Side IC is perpendicular to side IX. Side EX and side IX are congruent. Prove that triangles EXT and IXC are congruent. As you can see, we will use the 2-column proof. First column for the statements and second column for the reason or justifications. With the given figure and information, sides EX and IX are already congruent. These are corresponding included sides.
To establish the congruence by ASA postulate, we should prove that the corresponding angles at the endpoints of corresponding sides are congruent. So for the first statement, always start with the given. This will serve as your reference for the next statement. We write segment ET is perpendicular to segment EX and segment IC is perpendicular to segment IX. The reason for this is given. From statement 1, what can we conclude? Correct. Since they are perpendicular, that means that angles E and I are right angles. The reason is definition of perpendicularity. If two lines are perpendicular, then they form a right angle. Let us now proceed to the third statement. If angles E and I are right, then they are congruent. So, for statement 3, angle E congruent to angle I, the reason is any two right angles are congruent. So we have just proven one pair of corresponding angles congruent. We still need to prove the congruence of the corresponding included side and the other pair of corresponding angles. Let's continue. For statement 4, we have line segment EX is congruent to line segment IX. What's the reason for this? Correct. The reason is given. We have already proven that the included sides are congruent. So for the fifth statement, angle EXT is congruent to angle IXC. As you can see, angles EXT and IXC are vertical angles. We all know that vertical angles are congruent. Therefore, the reason for this statement is vertical angle theorem or VAT. Okay, so we have proven the corresponding parts of the two triangles congruent. So for our last statement, we will now establish the triangle EXT is congruent to triangle IXC by ASA postulate. End of proof. I hope that you followed and understand the discussion on the first example. Let us have example 2. Triangles ROS and CKS are formed when segment RC intersects segment OK at point S. It is given that side SR is congruent to side SC. Side RO is parallel to side CK. Again, side SR is congruent to side SC and side RO is parallel to side CK. Prove that triangles ROS is congruent to triangle CKS. What do you think is the first statement? If your answer is side SR congruent to side SC, you are correct. The reason is given. The included side is already proven congruent. We still need to prove that angles R and C and angles OSR and KSC are congruent. So let us prove first that angles R and C are congruent. And to do this, statement 2 is side RO is parallel to side CK. The reason is given. If sides RO and CK are parallel, then segment RC is a transversal. From here, we can see that angles R and C are alternate interior angles. Remember that in parallel lines, alternate interior angles are congruent. Therefore, the third statement is angle R is congruent to angle C, and the reason is when a parallel line is cut by a transversal, alternate interior angles are congruent, or in other books, it is known as the PAIC theorem. So we have established the congruence of angles R and C. Next is to prove that angle KSC is congruent to angle OSR. Do you have any idea on how to prove it? Very good. From the figure, we can see that angles KSC and OSR are vertical angles. The fourth statement then
is angle OSR congruent to angle KSC by vertical angle theorem? So are the needed congruent parts complete? What do you think is the next statement? Very good. The last statement is triangle ROS is congruent to triangle CKS by ASA postulate. Let us try another example. We have triangles ABC and DEF. Angle A and D are congruent. Angle B and E are also congruent. Similarly, side BC is congruent to side EF. Prove that the two triangles are congruent by ASA postulate. Again, angle A and D are congruent. Angle B and E are also congruent. And similarly, side BC is congruent to side EF. Prove that two triangles are congruent by ASA postulate. Analyze the illustration and given congruent parts. Are the given congruent parts enough to prove the congruence by ASA postulate? Good observation. Corresponding angles of the two triangles can support the ASA congruence postulate. But we can use these two angles to prove that angle C is congruent to angle F. How? Let's see. For statement 1, angle 1 is congruent to angle D. Reason is given. Statement 2, angle B is congruent to angle E. The reason is given. Since the two corresponding angles are congruent, statement 3 will then be angle C is congruent to angle F. And the reason, if two angles of one triangle are congruent to the corresponding angles of another triangle, then third angles are also congruent. So for the fourth statement, side BC congruent to side EF, the reason is given. So from statements 2, 3, and 4, triangle ABC is congruent to triangle DEF by ASA postulate. What we actually did in the previous example is the proof of angle-angle side congruence theorem. Now that it is already proven, it can already be used to prove triangle congruence. Angle-angle side theorem states that if two angles and the non-included side of one triangle are congruent to the corresponding parts of another triangle, then the two triangles are congruent. In the figure, angles A and D are congruent to angles B and E respectively. Sides BC and EF are the corresponding non-included sides. Let us have the last example. Using the same figure and given in example 2, try another way of proving the congruence of triangles ROS and CKS. So here are the given. Side SR is congruent to side SC, and side RO is parallel to side CK. Again, side SR is congruent to side SC, and side RO is parallel to side CK. Let us now have the proof. For the statement 1, of course, we start with the given, and that is side SR is congruent to side SC. The reason is given. For the second statement, use the other given. Side RO is parallel to side CK. Reason given. For number 3 statement, angle O is congruent to angle K. So what do you think is the reason for this? Very good. Segment OK is a transversal. Therefore, angle O and K are alternate interior angles. Therefore, the reason is PAIC theorem. So for the fourth statement, you are correct. Angle OSR is congruent to angle KSC by vertical angle theorem. And for the last statement, triangle ROS is congruent to triangle CKS. And what is the reason? If your answer is AAS theorem, you're correct. The proven congruent side is not between the two angles. That's why
we can't use ASA postulate as the reason. Remember that there is no specific rule or step in proving congruence. Your proof may differ from the proof of your classmates. Just make sure that you come up with statements that make logical sense. So before we answer the activity for today, I want you to remember 3 important steps in proving triangle congruence. First is to identify the given and what is to be proved. Second, identify the congruence theorem to be used and additional information needed and why. And lastly, write down the statements and the reasons in a 2-column proof. Make sure the last statement contains what should be proved. With that, I am sure that you are now ready for today's activity, which is entitled Umbrella. You heard it right. Let's see how umbrella is related to our topic today. Shapes formed by the ribs, stretchers, and shaft are congruent whether an umbrella is open or closed. Segments RA and IA are the ribs. Segment AN is the shaft, while segments RN and IN are the stretchers. Prove that the triangles formed by the shaft and ribs are congruent. So the given are, quadrilateral RAIN is a parallelogram. It is also given that segment AN is a diagonal. Prove that triangle ARN and triangle NIA are congruent. Again, the given are, quadrilateral RAIN is a parallelogram. It is also given that segment AN is a diagonal. Prove that triangle ARN and triangle NIA are congruent. Complete the proof by filling in the missing statements and reasons. Choose the letter that corresponds to your answer. Please be reminded that you have the same set of choices in this activity, and you are given 10 seconds to answer each item. So are you ready? Let's start. The first statement is, quadrilateral RAIN is a parallelogram. Again, quadrilateral RAIN is a parallelogram. What's the reason for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B, reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. Your timer starts now. If your answer is D, given, then you are correct. Let's have the next statement. The second statement is segment AN is a diagonal. Again, segment AN is a diagonal. What do you think is the reason for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B, reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. Go! You got it right. The answer is D. It is given that segment AN is a diagonal. Let's have item number 3. The third statement is segment AN is congruent to segment AN. Again, segment AN is congruent to segment AN. What is the reason for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B, reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. You may now start typing your answers.
If your answer is B, reflexive property, you're correct. One side is already proven to be congruent. Let's continue. Fourth statement is unknown, but we have the reason opposite sides of a parallelogram are parallel. Again, fourth statement is unknown, but we have the reason opposite sides of a parallelogram are parallel. What do you think is the corresponding statement for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B, reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. Time is up. The answer is C. Segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Each pair are parallel because they are the opposite sides. Are you ready for the next one? Statement 5 is also unknown, but we have the reason. Alternate interior angles are congruent if parallel lines are cut by a transversal. Again, alternate interior angles are congruent if parallel lines are cut by a transversal. Which of the choices is the possible statement for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B, reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. Your 10 seconds starts now. If your answer is A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3, you got it right. At this point, we already proved two pairs of angles congruent. Now that we have proved all needed information to be congruent, we can now establish that triangles ARN and NIA are congruent by ASA congruence postulate. So how was it, dear learners? Did you get all the answers correctly? Congratulations for a job well done. I hope at this moment, you will now be able to answer the tasks on your learning activity sheets. But before I end this session, let us reflect on the following congruence quotation from Mahatma Gandhi. Be congruent, be authentic, and be your true self. So congruence is not only applied in engineering, but also in our real life. Again, I am Catherine I. Bravo, your Mathematics 8 anchor teacher for today. Until next time, keep safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ang pangarap ko ay libreng hospitalization para sa lahat. Ayan ang naging laman ng mensahe ni Tarlac City Mayor Christy Angeles sa isinagawang groundbreaking ceremony ng itatayong Tarlac City General Hospital. Sa mensahe nito, pinasalamatan nito ang lahat ng mga tumulong upang maihatid ang serbisyong pangmedikal sa mga Tarlakhenyo. Maraming salamat po sa inyong taus-pusong malasakit para sa Tarlac City.
Makakaasa po kayo na hindi malilimutan ng bawat mamamayan ng Tarlac City ang inyong mga tulong at malasakit. Ramdam na ramdam po namin ang inyong tunay na pagmamahal at ito po ay hindi na mabubura sa aming mga puso. Ang lahat po ng ito ay naging posible dahil nagkaisa ang national government, ang Senado at ang City Government of Tarlac. Sa mensahe ni DOH Regional Director Corazon Flores, ipinaliwanag nito ang kalagahan ng paghahatid sa publiko ng mga serbisyong medikal. Of course, priority ng ating bansa ang ma-ensure that the health services, it's part of the Universal Healthcare Law, wherein lahat po tayong mga Pilipino magkaroon tayo ng access to health services. At gusto rin po natin na talaga na because of the COVID pandemic, nakita natin napakahalaga how it can affect not only the health of our people, but it can affect naapektuhan din po ang economy natin, di po ba? The hardship that we feel, hindi lang yung epekto nito. Kaya kinakailangan, we ensure na yung bawat mamamayan po natin, bawat Pilipino malusog so that we can be productive. Ang ginanap na groundbreaking ceremony ay dinaluhan ng mga barangay captains mula sa iba't ibang barangay sa lungsod, DPWH representatives at iba pang mga respetadong individual. Ang itatayong Tarlac City General Hospital ay magbibigay ng iba't ibang libreng serbisyong medikal para sa mga Tarlakhenyo. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Live mula po dito sa Padapada San Ignacio Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na inyong mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, teacher broadcaster Binibining Virgilin Joy M. Gaston ng Padapada National High School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino Baitang 8. Ikinagagalak kong makasama kayo ngayong hapon. Naway nasa maayos at ligtas kayong kalagayan. Muli tayong magsasama-sama sa ating aralin ngayong hapon
At kahit na maraming pagsubok, ay hindi tayo susuko sapagkat kahit may pandemya sa panahong ito, sabik tayo sa pagtuklas ng karunungan. Sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan. Kaya naman sumama sa ating gagawing talakayan ngayong hapon, ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0968-464-5538. Ulitin ko, 0968-464-5538 at aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko ito offline. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Sa mga nakikinig ng radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong naririnig. Bago tayo dumako sa ating tatalakayin ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral. Una, siguraduhin nasa maayos at komportableng pwesto. Ikalawa, maging alerto at interesado sa pakikinig. Ikatlo, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Natatandaan pa ba ninyo ang natalakay na aralin noong Lunes? Tama! Ito ang mga ekspresyon sa pagpapahayag ng konsepto o pananaw. Sa pagbibigay ng konsepto o pananaw ay maaaring banggitin o magpahayag batay sa sariling damdamin, paniniwala, ideya, kaisipan, o karanasan maging ng ibang tao. Ang ganitong pahayag ay makikilala sa paraan ng pagkaalahad ng nagsasalita o nagsusulat. Inihuhudyat ng mga ekspresyong ito ang iniisip, sinasabi o paniniwalaan ng isang tao. Tulad ng sang-ayon sa, saganang akin, para sa akin, ayon sa, batay sa, sang-ayon kay, lubos ang aking paniniwala, at kung ako ang tatanungin. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page, ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating comment box at sa mga nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ihanda ang inyong kwaderno at panulat at ating sagutan ang gets ko to. Narito ang panuto. Piliin ang mga salitang nagpapahayag ng ekspresyong konsepto o pananaw. Uulitin ko, piliin ang mga salitang nagpapahayag ng ekspresyong konsepto o pananaw. Bawat bilang ay mayroong 4 na pagpipilian. Una, subalit, saganang akin, pero, siguro, 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang inyong sagot ay saganang akin, magaling! Kalawa, para sa akin, dahil, gayon paman, kaya, 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang inyong sagot ay para sa akin, mahusay! Ipagpatuloy natin. Ikatlo, siguro, datapwat, sang-ayon kay, sapagkat. 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang inyong sagot ay sang-ayon kay, tama! Mga kapantas, ako'y nagagalak sa inyong aktibong pakikibahagi sa ating live. Ika-4, dahil sa aking obserbasyon, ngunit sa aking palagay.
1, 2, 3, 4, 5. Kung ang inyong mga sagot ay sa aking obserbasyon at sa aking palagay, magaling. 5, tunay, batay sa aking paniniwala sa makatwid. 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang inyong sagot ay batay sa at sa aking paniniwala, tama. Batid kong ang bawat isa ay lubos na naunawaan ang inyong nakalipas na aralin. Ikinagagalak ko ang inyong ipinakitang kasiglahan sa pakikilahok sa panimula ng ating aralin. Napakahusay ninyong lahat. Kaya naman mga kabantas, halina't makinig at matuto ng bagong aralin. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang isang programang napanood sa telebisyon ayon sa itinakdang mga pamantayan. Mga kapantas, pansinin ang larawan na nasa inyong screen. Alam niyo ba kung anong larawan ito? Marahil ay napapaisip kayo kung ano nga ba ito. Ito kaya'y camera, radyo, o TV. Tama mga kapantas, ito ay TV. Alam niyo bang yan ang kauna-unahang telebisyon na naimbento sa England? Ito ang unang cathode ray tube television na ibinenta sa publiko. Si Paul Julius Gottlieb Nepo ay isang tekniko at inventor ng Aleman. Inimbento niya ang Nepo disc, isa sa mga unang matagumpay na teknolohiya para sa paghahatid ng telebisyon. Daan-daang istasyon ang nag-eksperimento sa pagsasahimpapawid sa telebisyon gamit ang sistema ng Nepo noong 1920s at 1930s hanggang sa ito ay napalitan ng lahat ng electronic system noong 1940s. Ang telebisyon o tanlak ay isang sistemang telekomunikasyon para sa pagpapahayag at pagtanggap ng mga gumagalaw na mga larawan at tunog sa kalayuan. Naging patungkol sa lahat ng aspeto ng programa at pagpapadalang pantelebisyon ang katagang ito. Isa itong pamamaraang telekomunikasyon na ginagamit upang makapaghatid ng tunog at gumagalaw na imaheng may iisang kutis ng kulay, may iba't ibang kulay, o may 3 sukat. Pwede itong tumukoy sa set ng telebisyon, isang programa sa telebisyon, o ang pamamaraan ng paghatid sa telebisyon. Ang telebisyon ay pangmasang paghatid ng libangan, edukasyon, balita, o pag-alok. Mga kapantas, mayroon tayong 2 uri ng TV. Ito ay ang analog at digital TV. Ang mga set ng analog ng TV ay gumagamit ng mga cathode ray tubes bilang kanilang display. Mas malawak ang coverage sa Pilipinas, habang ang mga digital TV set ay gumagamit ng flat panel display tulad ng LCD, plasma OLED. Mas malinaw, mas maraming channel. Ngunit, hindi lahat ng lugar ay may digital. Kilala niyo ba kung sino ang nasa larawan? Siya ang tinaguriang ama ng telebisyong Pilipino. Siya si James Lindenberg na nagtatag noong 1946 ng isang radio station, ang Bolinao Electronics Corporation o BEC, taga Bolinao, Pangasinan ang kanyang naging asawa. Naisip ni Lindenberg na ang susunod na hakbang para sa kanyang kumpanya ay pumasok sa telebisyon. October 23, 1953, lumabas ang pinakaunang broadcast ng telebisyon sa Pilipinas sa pamamagitan ng DZAQ TV Channel 3. Si Judge Tony Quirino naman ay hindi nabigyan ng permit na magkaroon ng isang istasyong pantelebisyon dahil nangamba ang pamahalaan na baka gamitin ito para sa kumpanya para sa ikalawang termino ni Elpidio Quirino.
Kaya nakipagsanib puwersa si Tony Quirino kay Lindenberg at binili ang ilang bahagi ng shares ng BEC na muling pinangalanan na Auto Broadcasting System. Si Lindenberg ang kinilalang ama ng telebisyong Pilipino at noong araw na iyon, ang Pilipinas ang ika-15 bansa pa lamang na nagkaroon ng telebisyon sa mundo, pangalawa sa Asia. Noong 1958, itinatag ng mga Lopez ang Chronicle Broadcasting Network at binili nila ang ABS na naging ABS-CBN. Hindi naglaon, noong 1961, nagkaroon ng DZBB TV7, a Republic Broadcasting System ni Bobby Stewart na naging GMA na ang pinakasikat na programa ay Gabi ng Lagim hanggang matatag noong 1974 ang DWGT TV4 na hindi naglaon ay naging People's Television o Telebisyon ng Bayan. Ang lupon sa review at klasifikasyon ng pelikula at telebisyon o Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB, ay ang ahensya ng pamahalaan ng Pilipinas na may responsable sa regulasyon ng telebisyon at pelikula. Pati na rin ang mga sari-saring uri ng digital media na makikita at ikinakalakal sa bansa. Narito ang mga pamantayan. Ang pamantayang general patronage ay pwede sa lahat ng manonood. Ang parental guidance ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang. At ang SPG ay istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi angkop sa mga bata. Kaya mga kapantas, dapat na maging maingat tayo sa mga pinapanood natin sa telebisyon maging sa social media. Narito ang mga halimbawa ng mga palabas sa telebisyon na general patronage. Tropang Kochi, Aral TarlakHenyo, Batibot, Siniskwela, Kiraya Manawari. Narito naman ang mga halimbawa ng palabas sa telebisyon na parental guidance o nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang. Pepito Manaloto, Saksi, Kapuso Mo Jessica Soho, Itbulaga, Daddy's Girl, at Showtime. Narito naman ang mga halimbawa ng SPG o palabas na istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Front row, eyewitness, soko, investigador, at talentadong Pinoy. Mga kapantas, nalaman ninyo ang mga pamantayan sa klasifikasyon ng mga palabas, hindi lamang sa telebisyon, kundi pelikula. Mga kapantas, narito ang mga uri ng palabas sa telebisyon. Balita, dokumentaryo, pang-edukasyon, drama at komedya, variety show, realidad na telebisyon. Ang balita ay isang uri ng lathalain na tumatalakay sa mga kasalukuyang kaganapan sa labas o loob ng isang bansa na nakatutulong sa pagbibigay alam sa mga mamamayan gamit ang telebisyon. Halimbawa ng mga programa ay ang sumusunod: 24 oras, Saksi, Unang Hirit, at Aksyon. Sumunod ay ang dokumentaryong pantelebisyon. Ito ay ang mga palabas na naglalayong maghatid ng komprehensibo at estratehikong proyekto na sumasalamin sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa kultura at pamumuhay sa isang lipunan. Halimbawa ng mga programa ay ang sumusunod: Eyewitness, Reporter's Notebook, Investigador, at Front Row. Sumunod ay ang pang-edukasyon. Mapapanood dito ang iba't ibang palabas
na may kinalaman sa paghasa ng katalinuhan, mga bagong kaalaman sa siyensya, matematika, panitikan, at iba pa. Maaari ring mahasa ang inyong kakayahan sa sining sa panonood ng mga pang-edukasyong palabas. Narito ang mga halimbawa ng mga programa: DEPED TV, Batibot, Archangel, Aral TarlakHenyo, Matanglawin, at AHA. Ilan lamang iyan sa mga programang tiyak na kapupulutan ng aral at galing. Magpatuloy tayo. Drama at komedya. Ito ay binubuo ng iba't ibang tauhan na nagsasadula ng isang kwento. Ang mga ganitong uri ng palabas ang kinahihiligan ng karamihan na panoorin, kaya naman matyaga nila itong hinihintay. Narito ang mga halimbawa ng mga palabas na komedya at drama: Pepito Manaloto, Daddy's Girl, First Lady, Dear Uge, The Broken Marriage Vow, at I Left My Heart in Sorsogon. Ilan lamang iyan sa nagsisilbing libangan at inspirasyon ng mga Pilipino. Pagdating naman sa entertainment o variety show, ito ay isang palabas na may iba't ibang elemento katulad ng pagkanta, komedya, drama, at iba pa. Hindi mawawala dito ang host. Narito ang mga halimbawa ng programa: Showtime, Laugh Out Loud, Happy Time, Wawawin, at Eat Bulaga. Realidad na telebisyon ay isang uri ng palabas sa telebisyon kung saan ang sinusubaybayan ay ang totoong buhay ng mga tao at hindi mga kathang-isip na tauhan na ginagampanan ng mga artista. Narito ang mga sumusunod na halimbawa. Maalaala mo kaya? Magpakailanman, The Voice, at Pinoy Big Brother. Mga kapantas, ating subukan kung lubos ninyong naunawaan ang ating tinalakay ukol sa pamantayan sa panonood ng telebisyon at uri ng mga palabas. Kunin ang inyong kwaderno at panulat, at sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaaring mag-comment, i-type lamang ang inyong mga sagot. Tatawagin natin itong Alam Ko Ito. Tukuyin lamang ang layunin ng mga programa, bakit ito ipinapalabas. Piliin ang tamang sagot. Ilagay din kung saan kabilang na pamantayan ang palabas. Ito ba ay G, General Patronage, PG, Parental Guidance, at SPG, Strong Parental Guidance. Naunawaan ba ang aking panuto? Una, Eat Bulaga. Mga tuwiran, manlibang. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay manlibang. Ito rin ay rated PG. Ikalawa, 24 oras. Magbigay ng napapanahong balita, tumatalakay sa isang isyong panlipunan. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay magbigay ng napapanahong balita. Ito rin ay rated PG. Ikatlo, ang puso mo, Jessica Soho. Pag-usapan ng mga trending, uso at kakaiba, hikayatin ang mga manonood. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay pag-usapan ang mga trending, uso at kakaiba. Ito rin ay rated PG. Ika-4, ang DEPED TV ay maghatid ng mga aralin sa mag-aaral, mang-aliw sa mga mag-aaral. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay maghatid ng mga aralin sa mga mag-aaral. Ito rin ay rated PG. Panghuli, ang Family Feud ay manlibang, manghikayat. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay manlibang. Ito rin ay rated PG. Mga kapantas,
Alam nyo ba na dito sa probinsya ng Tarlac ay meron din tayong radio at television station. Ito ay ang DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at ang RTV Tarlac Channel 26. Ang DZTC ay ang ikalawang istasyon ng radyo na naitatag sa probinsya ng Tarlac ng Pilipinas Broadcasting Network noong mga taong 1960s at noong September 1981, ito ay nakuha ng Radyo Pilipino Corporation sa pangunguna ni Ginoong Eli Garcia bilang Head Station Manager at Ginoong Francis Cardona bilang Second Station Manager. Sa pangunguna ng SDO Tarlac Province, Radyo Pilipino, DEPED Regional Director, at ang yumaong nanood sa RTV Tarlac Channel 26, ang first television station sa probinsya ng Tarlac. Pinagagalak kong aktibo kayong nakibahagi sa ating Facebook Live sa inyong kanya-kanyang tahanan para sa inyong gawain na magsisilbing takdang aralin at ipapasa ninyo sa inyong guro sa Filipino baitang 8, ihanda ang inyong panulat at papel. Narito ang panuto: manood ng isang dokumentaryong pang telebisyon, ibigay ang mga detalyeng hinihingi ng diagram tungkol dito. Pagkatapos ay suriin ito batay sa pamantayang nakasulat sa ibaba. Sumulat ng kaunting paliwanag tungkol sa pagsusuring ginawa. Maaring manood o gumamit ng internet para sa panonoorin. Pamagat ng dokumentaryo, programa o estasyon kung saan napanood, petsa ng pagkakagawa o pagpapalabas sa telebisyon, dokumentarista, isyong tinalakay, konklusyon at reaksyon. Gawing gabay ang pamantayan sa pagsasagawa ng inyong pagsusuri. Pamantayan, komprehensibo, mapanuri at masusing pinag-aralan at sumasalamin sa katotohanan ng buhay ang dokumentaryo. Nakaimpluwensya sa isip at damdamin ng sinumang makakapanood, nakapaghatid ng tiyak at totoong impormasyon sa manonood. Kabuang puntos, 15. 5 para sa napakahusay, 4 mahusay, 3 katamtaman, 2 di mahusay, 1 sadyang di mahusay. Para sa mga tagapakinig sa radyo, ang diagram ay inyong makikita sa ika-49 na pahina ng inyong compendium. Naunawaan ba mga kapantas ang aking panuto? Kung gayon, huwag kalilimutang ipasa sa inyong guro sa Filipino. At dyan nagtatapos ang ating talakayan. Kung may tanong, mag-iwan lamang ng mensahe sa ating Facebook page, RTV Tarlac Channel 26, at sa aking numero 0968-464-5538 at ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito'y aking tutugunan sa abot ng aking makakaya. Laging isa isip at isa puso, ang tagumpay ay hindi nasusukat sa laki at kinang ng mga bagay, kundi sa pagkilala sa mga tunay na mahalaga. Kaya naman kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Maraming salamat kapantas sa pakikibahagi sa ating talakayan. Ang araw na ito ay napuno ng aral at kaalaman. Binibining Virgilin Joy M. Gaston, ang inyong guro sa Baitang 8 na nagmula sa Pada-Pada National High School. Hanggang sa muli, Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga,
DYRB 540. Cebu, DYRL 1035. Bacolod, DYRL 1134. Dumaguete, DXCO 1044. Cagayan de Oro, DXGS 765. General Santos, DXOC 1494. Osamis, DXOW 981. Davao at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ikasyam na baitang, Ginoong Joel Turla. Sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga indikasyon ng taong masipag, nagpupunyagi sa paggawa, nagtitipid at pinamamahalaan ang naimpok. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak para sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learners materials pahina 173 hanggang 177. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, magbalik aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Napag-aralan natin ang tungkol sa kasipagan at pagpupunyagi. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ako ng ilang katanungan. Una, ito ay tumutukoy sa pagsisikap na gawin o tapusin ang isang gawain na mayroong kalidad. Kung ang inyong sagot ay kasipagan, mahusay. Ang sagot ni Janela May Sanchez ng Nainara ng Santa Rosa National High School ay tumpak. Ngayon naman, magbigay nga kayo ng halimbawa ng palatandaan ng taong masipag. Wow! Nakakamangha ang iyong bilis sa pagsagot. Ayon kay Haros Kalagi ng Nainara, ang taong masipag ay hindi umiiwas sa anumang gawain. Tama! Iyan nga ay isang palatandaan ng taong masipag. Hindi umiiwas sa anumang gawain na nakatalaga sa kanya. Ginagawa niya ito ng maayos at hindi na siya kinakailangang utusan. Ginagawa niya ito ng may pagkukusa. Maraming salamat sa mga sumagot. Naniniwala ako na natatandaan niyo pa ang mahahalagang punto sa ating talakayan. Ngayon, handa na ba kayo sa ating panibagong aralin? Simulan na natin ang talakayan. Buksan ang inyong module sa pahina 173. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay pagpapatuloy sa ating aralin hinggil sa kasipagan, pagpupunyagi, pagtitipid, at wastong pamamahala ng naimpok. Noong nakaraang episode ay binigyang diin natin ang kasipagan at pagpupunyagi. Sa araw na ito ay tatalakayin ko ang tungkol sa pagtitipid at wastong pamamahala sa naimpok. Madalas, tayo ay nakakarinig ng mga balita at kwento ng mga ilang tao na matapos kumita at magkaroon ng maraming pera dahil sa kanilang kasipagan at pagpupunyagi ay nababaliwala lamang pagdating ng panahon. Minsan sila ay bumabalik sa paghihikahos o paghihirap. Ano kaya ang nangyari? Ano ang masasabi nyo ukol dito? Paano kaya nila ginagamit
ang pera na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Ito ay ilan lamang sa mga mahahalagang punto na ating sasagutin sa pagpapatuloy ng ating aralin. Nais kong ibahagi sa inyo ang sanaysay ng isang ina kung paano niya ipinamalas ang kanyang pagtitipid. Sa tuwing maglilinis ng sahig ng kanilang bahay, ay ginagamitan niya ito ng pamunas o mop. Hindi niya ginagamitan ito ng vacuum cleaner tuwing nagwawalis, bagkus pinagtiyatiyagaan niya ang simpleng walis tambo. Sa tuwing siya ay pupunta ng palengke, sinisiguro niyang maagang umalis upang siya ay maglakad at hindi na mag-tricycle. Ayon sa kanya, makakatulong ang paglalakad sa kanyang kalusugan at ang pera na dapat sana ay sa pamasahe ay kanyang itatabi sa alkansya upang pagdating ng pangangailangan ay may kaunti siyang naitabi. Sa tuwing pupunta ng palengke, siya ay gumagawa ng kanyang listahan ng bibilhin upang masiguro niya na ang mga kailangan lamang ang kanyang makukuha at hindi lumabis ang kanyang bibilhin upang hindi ito masira. Siya rin ay nagtatanim ng gulay sa paligid ng kanilang tahanan upang ito ay hindi na kailangan pang bilhin sa pamilihan. Naniniwala si Nanay Maria na dapat maging matalino sa paggastos, lalo na sa panahon ng pandemya. Ika nga niya, bawat sentimo ay mahalaga. Naibigan niyo ba ang maikling kwento na inyong narinig? Nais ipahiwatig sa atin na kung paano ipinakita ni Nanay Maria ang kanyang pagiging matipid kahit sa pinakamaliit o simpleng bagay. Ano nga ba ang pagtitipid? Ang pagtitipid ay kakambal ng pagbibigay. Ito ay isang birtud na nagtuturo sa tao na hindi lamang mamuhay ng masagana, kundi gamitin ang pagtitipid upang higit na makapagbigay sa iba. Ang pagtitipid ay hindi paggasta ng pera ng walang saysay, sapagkat dapat mahalin ang bunga ng inyong ginawang pagsisikap at pagtitiyaga. Upang lubos mong maunawaan ay narito ang ilang paraan na nagpapakita ng pagtitipid. Una, magbaon ng pagkain sa opisina o eskwela. Mas makakatipid kung ikaw ay magbabaon kesa kakain sa labas o bibili sa kantina. Ikalawa, matutong maglakad, lalo na kung malapit lang ang paroroonan. Ito ay magandang ehersisyo at natitipid mo pa ang pamasahe na magagamit dito. Ikatlo, matipid bumili sa palengke kaysa mall. Hindi man ganoon kakumbinyente, subalit mas malaki naman ang iyong matitipid. Ikaapat, gamitin ang load ng cellphone sa mga importanteng bagay lamang. Hindi mo ba naiisip na sa bawat text mo na hindi naman mahalaga ay nag-aaksaya ka ng pera? Ang pera na pinapaload mo ay maaari mong ipunin bilang pandagdag sa iba mo pang gastusin. Ikalima naman, orasan ang paggamit ng TV, computer, electric fan at iba pa. Kung hindi mo naman ginagamit ay i-off mo ang mga ito. Ika-anim, gumamit ng baso sa pagsisipilyo. Huwag hayaang tumutulo ang tubig sa gripo habang nagsisipilyo. Mabilis na banlawan ang sipilyo upang makatipid ng 80% ng karaniwan ng paggamit ng tubig. At ikapito, huwag nang bumili ng imported. Marami ng produkto ang ating bansa na kapareho lamang ang kalidad tulad ng mga imported. Kung sa tingin mo ay mapapamahal ka pa, ay mas tangkilikin mo na ang produkto natin. Iyan ay ilan lamang sa mga paraan ng pagtitipid. Dapat mong maunawaan na kailangan na maging mapagkumbaba
at matutong makontento sa kung ano at meron ka. Ito ang pinakamahalagang paraan ng pagtitipid. Laging isaisip na hindi nakukuha ang kaligayahan sa mga material na bagay lamang. Ito ay hindi mahahanap sa labas ng ating sarili sapagkat matatagpuan ito sa kalooban. Nasasayang ang kasipagan at pagpupunyagi ng tao kung hindi niya napapamahalaan ng wasto ang kanyang mga pinaghirapan. Kaya nga, kung ang tao ay matipid, ay mapapamahalaan niya ng tama ang kanyang mga naimpok. Hello savings, bye-bye luho at bisyo. Ang pag-iimpok ay paraan upang makapag-save o makapag-ipon ng salapi na siyang magagamit sa ating pangangailangan sa takdang panahon. Ayon sa teorya ni Maslow, Hierarchy of Needs, ang pera ay makatutulong sa tao na maramdaman ang kanyang seguridad sa buhay lalo na sa hinaharap. Kung kaya't dapat nating pahalagahan ang ating mga naipon sapagkat hindi napupulot ang pera. Ang pera ay pinagpapaguran upang kitain ito. Kaya kinakailangan lamang gastusin sa tama upang huwag itong mawala. Ayon sa isang financial expert na si Francisco Colayco, may 3 dahilan kung bakit kailangan na mag-impok ang tao. Una, proteksyon sa buhay. Maraming mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay ng tao tulad lamang ng pagkakasakit, kalamidad, pagkawala ng trabaho o pagkabaldado. Sa mga hindi inaasahang pangyayari na ito, kailangan na ang tao ay may nakahanda at mayroong magagamit na emergency fund upang hindi mahirapan. Ikalawa, hangarin sa buhay. Ito ang nagiging motibasyon ng iba. Ang mag-impok para sa hangarin sa buhay na mabigyan ng magandang edukasyon ang mga anak. Ang magkaroon ng sariling bahay at maayos na pamumuhay. Mahalaga na matamo ito bilang bahagi ng ating kaganapan sa buhay. Ikatlo, pagre-retiro. Hindi lamang kinakailangan na mag-impok para sa proteksyon sa buhay at sa mga hangarin sa buhay. Mahalagang nag-iipon din para sa pagtanda sapagkat hindi sa lahat ng oras ay kakayanin pa ang magtrabaho. Darating din sa kasukdulan ang buhay ng tao na siya ay magiging matanda at mahina at hindi kakayanin pa na magbanat ng buto. Nasasayang ang kasipagan at pagpupunyagi ng isang tao kung hindi niya napapamahalaan ng wasto ang kanyang mga pinaghirapan. Kaya nga, kung ang isang tao ay magtitipid, ay mapapamahalaan niya ng tama ang kanyang mga naimpok. Ang pagiging matagumpay ay hindi nakukuha dahil lamang ikaw ay may taglay na kasipagan. Mangyaring samahan din ito ng tiyaga, pagiging positibo sa buhay at pagkakaroon ng kahusayan sa pag-iimpok. Lahat tayo ay naghahangad ng magandang buhay. Maging ang mga magulang natin ay pinapangarap na magkaroon ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Upang maabot ito, unang dapat gawin ay magsipag sa buhay, gawin ang dapat gawin upang maabot ang pangarap. Huwag susuko sapagkat ang pagsuko ay ang kinauuwian ay pagsisisi. Lahat ay maaabot kung may pagtitiyaga at sasamahan na rin ng pag-iimpok upang ang mga naisin nating makuha ay maabot. Ika nga, kapag may isinuksok ay may madudukot. Balikan nga natin yung kwento ng buhay ng isang ina. Paano niya pinamalas ang pagtitipid? Ano ang indikasyon na pinamamahalaan niya ng wasto ang kanyang naimpok?
Kung ang sagot mo ay una, hindi niya sinayang ang maliit na bagay dahil alam niyang ito ay magagamit pa niya. At pangalawa, siya ay naging mapagkumbaba at kontento sa kung ano at meron siya. Mahusay. Ang sagot ni Jewel Gave Lalo ng Santa Rosa National High School ay tumpak. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pera ay makatutulong sa tao na maramdaman ang kanyang seguridad sa buhay lalo na sa hinaharap, kung kaya't dapat nating pahalagahan ang ating mga naipon. Pangalawa, ang pera ay pinagpapaguran upang kitain. Ito kaya kinakailangan lamang na gastusin sa tama upang huwag itong mawala. Pangatlo, mag-impok para sa proteksyon sa buhay lalo na kapag may emergency. Pang-apat, hangarin sa buhay katulad ng magandang edukasyon at magkaroon ng maayos na pamumuhay. Mahalaga na matamo ito bilang bahagi ng ating kaganapan sa buhay. Panglima, pagre-retiro. Ito ay napakahalaga sapagkat hindi lahat ng oras ay kakayanin pa ang magtrabaho. Uulitin ko, okay? Una, ang pera ay makakatulong sa tao na maramdaman ang kanyang seguridad sa buhay lalo na sa hinaharap, kung kaya't dapat nating pahalagahan ang ating mga naipon. Pangalawa, ang pera ay pinagpapaguran upang kitain ito, kaya kinakailangan lamang na gastusin sa tama upang huwag itong mawala. At pangatlo, mag-impok para sa proteksyon sa buhay lalo na kapag may emergency. Pang-apat, hangarin sa buhay katulad ng magandang edukasyon at magkaroon ng maayos na pamumuhay. Mahalaga na matamo ito bilang bahagi ng ating kaganapan sa buhay. At panglima, pagre-retiro. Ito ay napakahalaga sapagkat hindi lahat ng oras ay kakayanin pa ang magtrabaho. Isang talakayan na naman ang malapit na matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagtataya. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. Una, ito ay pagtitiyaga na maabot o makuha ang mithiin o layunin sa buhay na may kalakip na pagtitiis at determinasyon. A. Kasipagan. B. Katatagan. C. Pagsisikap. D. Pagpupunyagi. Uulitin ko. A. Kasipagan. B. Katatagan. C. Pagsisikap. D. Pagpupunyagi. Ang tamang sagot ay letrang D. Ikalawa, ito ay kakambal ng pagbibigay na nagtuturo sa tao na gamitin ito upang higit na makapagbigay sa iba. A. Pag-iimpok. B. Pagtitipid. C. Pagtulong. D. Pagkakawang gawa. Ang tamang sagot ay letrang A. Okay? Ikatlo, bilang isang mag-aaral, alin sa mga sumusunod ang naglalarawan sa
pinakamahalagang paraan ng pagtitipid? A. Maging mapagkumbaba at matutong makontento. B. Maging mapagbigay at matutong tumulong. C. Maging maingat sa paggastos at matutong maging simple. At D. Maging masipag at matutong maging matyaga. Ang tamang sagot ay letrang C. Ika-4. Ang mga sumusunod ay dahilan kung bakit kailangang mag-impok ang tao maliban sa A. Para sa pagre-retiro. B. Para sa hangarin sa buhay. C. Para sa mga bisyo at luho sa buhay. D. Para sa proteksyon sa buhay. Ang tamang sagot ay letrang C. Ika-5. Si Juan de la Cruz ay binibigyan ng kanyang nanay ng pera para may baon sa pagpasok sa eskwela. Hindi niya ito ginagasta sa kung ano-anong bagay lamang dahil alam niyang hindi naman ito kailangan. Ano ang dahilan ni Juan kung bakit ganun na lamang ang kanyang pag-iingat sa perang binigay sa kanya? A. Kontento siya sa kung ano ang meron sa kanya. B. Hindi ganon kadali para sa kanyang nanay ang magkaroon ng pera. C. Maluho siya sa kanyang buhay. O D. Gusto niyang makatulong sa kanyang nanay na makapag-ipon sa simpleng paraan. Ang tamang sagot ay letrang D. Binabati ko kayo lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan sa tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Joel Tarlac, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Konsepsyon, kasama ang manunulat ng script, Ginang Alalin C. Antonio, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Wagi sa kalaman. Kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya.
Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac and aired simultaneously via the official Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. We are also live on Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here in Ramos, Tarlac via remote live broadcast. I am Maria Uriel M. Chichoco, your teacher broadcaster for Science
Grade 9. A cheerful Wednesday, everyone! Today is indeed an amazing day to learn. How are you, my dear grade 9 learners? I hope you're all doing fine and staying safe in this tough time. If you have questions or clarifications for today's topic, you can reach me at 0906-527-8266. Again, that is 0906-527-8266. Before we begin, make sure that you are comfortably seated so that you will be more focused during our discussion. Likewise, have your science learning modules, compendium of notes, your learner's activity sheets, a pen, and paper to make sure that you will not miss out any important details. So, my dear learners, what are we waiting for? Come, join me. Let us learn and discover the incredible world of Earth and space. In our previous discussion last Monday, you have learned about the factors affecting the temperature that makes up the climate of a certain area, such as the distance of bodies of waters inland and the ocean currents. We will talk about more of these factors as we go along with our discussion later on. But for now, let us have a quick review of our topic from the previous session. For the directions, select the word in the box to complete the given sentence. You can write your answers on your answer sheets, or you can just type your answers on the comment section if you're with us via Facebook Live. I have 5 questions for you. Let's make this quick. Are you guys ready? Great, let's start. First question. Places that are near from the oceans have blank climate as the body of water regulates temperature. I repeat, places that are near from the oceans have blank climate as the body of water regulates temperature. And the correct answer is moderate. Second question. In the southern hemisphere, the Coriolis effect causes the currents to curve to the blank. Once again, in the northern hemisphere, the Coriolis effect causes the currents to curve to the blank. Good job! The answer is left. Third question. During daytime, land heats up blank than water, so the air over the land becomes warmer and less dense. I repeat, during daytime, land heats up blank than water, so the air over the land becomes warmer and less dense. Of course, the answer is faster. During daytime, land heats up faster than water, so the air over the land becomes warmer and less dense. Fourth question. The ocean currents transports warm water and precipitation from the blank to the poles. What do you think is the missing word? Splendid! The answer is equator. The ocean currents transports warm water and precipitation from the equator to the poles. And for the last question, ocean currents that bring cold water to inland makes the climate blank. Very good! The answer is cold. Ocean currents that bring cold water to inland makes the climate cold. Congratulations, dear learners! I am glad to know that you listened and understood well the previous lesson. Now, as we continue our discussion about the factors affecting the climate of an area, let us have another activity called Strikeout Season 2. For the directions, I will be showing you different set of pictures and you are going to identify which picture does not belong to the group. I will be giving you 5 seconds to answer each set. Are you ready? Great! Let's start! Here are the first set of pictures.
Which picture does not belong to the group? Okay, time's up. The answer is picture B. Pictures A, C, and D are forms of precipitation. Next set. Which picture does not belong to the group? And the correct answer is picture C. Pictures A, B, and D are types of air masses. And for the last set of pictures, which picture do we need to eliminate? And the correct answer is, well done, it's picture A. Pictures B, D, and C are examples of mountain ranges. Did you get all the correct answers? Wow, good job! In our recent activity, you heard the words precipitation, mountain ranges, and air masses. Did you know that these are also factors that affects the climate of a certain region? Yes, but for now, let me present to you our objectives for today. After going through this lesson, you are expected to identify the different factors that affects climate, explain how each factor affects climate, and last, understand how some of these factors work together to determine regional climates. As I have mentioned last time, there are two main factors that determines the climate of a region, and these are temperature and precipitation. Today, we will now discuss the factors affecting the precipitation that determines the climate of an area. Earth's moisture and heat is distributed globally through the global movement of air masses. An air mass is a large mass of air which temperature and humidity are the same throughout. It forms when air moves from areas of high pressure to areas of low pressure. The humidity and temperature of an air mass depend on the Earth's surface over which it moves. Air masses that originate from high altitudes are colder than air masses that form over low altitudes. Same with others, and those that form over the oceans are relatively humid than those that form over the continents, which are relatively dry. Air masses are moved from place to place by the global winds, especially prevailing winds. Prevailing winds are winds that blow consistently in a given direction over a particular region on Earth. Due to factors such as uneven heating from the sun and the Earth's rotation, these winds vary at different latitudes on Earth. Prevailing winds also determine the amount of rainfall that different regions get. In Southeastern Asia, these winds result in the formation of monsoons and deserts. The west coast of South and North America receives abundant rain during the winter due to these winds. Now, how do prevailing winds form? The equator receives the most direct sunlight, resulting in the planet's warmest temperatures being near the equator. As seen in the figure, heat expands the air, making it less dense, which leads to rising air. As the air rises, it cools, making the air lose its water vapors as rain. This air then circulates around to roughly 30 degrees north or south. The wind doesn't flow directly up because the Earth rotates. This rotation causes the wind to have a higher speed in the eastern direction relative to the ground at high latitudes, which results in a variety of prevailing winds. Now, let us proceed to the different types of prevailing winds. The trade winds are created by hot air flowing up and away from the equator.
where it gradually cools until it gets to latitude of about 30 degrees. It then sinks down towards the surface and flows back towards the low pressure zone at the equator. These flows are known as Hadley cells, named after George Hadley, who first described them in 1703. It is the air moving toward the equator. They are responsible for the dry weather patterns at the 30-degree latitudes, where the majority of the Earth's deserts lie. Not all of the air moves back towards the equator though. When the air reaches approximately 60 degrees latitude north or south, it meets cold air from the poles. These winds are known as the westerlies. At this point, the warm air rises and most of it flows back towards the 30-degree latitude mark. This creates the feral cells. The final regions are at the poles, from 60 degrees latitude to 90 degrees latitude. This wind cools towards the poles and sinks to the surface and recirculates. This creates what is known as the polar Hadley cell or polar cell. This surface in the polar cell are called easterlies. The area where these three circulation cells come together is called the intertropical convergence zone. At intertropical convergence zone, the trade winds from the northern and southern hemisphere converge. Then, the Earth's rotation affects the air moving towards its surface. Now, it is deflected by the Coriolis effect to the right in the northern hemisphere, producing polar easterlies, and to the left in the southern hemisphere. The easterlies are created when the winds blow toward the equator and deflected to the west. The westerlies are created when the winds blow toward the pole and deflected to the east. The amount of water vapor in prevailing winds also depends on where the winds came from. Winds that blow inland from oceans carry more water vapor than winds that flow from over the land. For example, the Sahara in Africa is near both the Atlantic Ocean and Mediterranean Sea, yet the Sahara is very dry. This is because few winds blow from the oceans towards these areas. Instead, the prevailing winds are dry northeast trade winds. The source of these winds is cool, sinking air from the Southwest Asia. Now, before we proceed to the next factor, let us have a quick check of what we have learned a while ago. For the directions, complete the diagram on the screen by choosing the appropriate word from the box. I will give you 30 seconds to complete the diagram. Timer starts now. Okay, time's up. Now, let us reveal the answers. Number 1, polar cell. Number 2, feral cell. Number 3, Hadley cell. Number 4, trade winds. And number 5, westerlies. Did you get all the correct answers? Good job! At this point, let us discuss the next factor on our list. The topography of Earth's surface is one of the factors that affects weather system and climate. It is the arrangement of the natural and artificial physical features of an area.
The difference in elevation and mountain ranges determine the distribution of precipitation on Earth. The bodies of water shape the climates and create the high and low pressure systems that cause weather events. The mountainous areas tend to have extreme weather because it acts as a barrier to air movements and moisture. The windward side of the mountain faces the wind that receives warm and moist air. As the wind hits the mountain, the air is forced to move upward along the slope of the mountain and begins to cool due to decrease in atmospheric pressure. The cooling of air results in the formation of clouds and precipitation. Because of this, the windward side of the mountain is cooler and rich in vegetation. The leeward side of the mountain is the opposite side of the windward. The air that goes down the leeward slope has lost its moisture on the windward side, resulting to warm air and low relative humidity. As the dry air descends in the leeward slope, it expands and reduces the possibility of precipitation, forming a rain shadow effect. This side of the mountain is the driest place. As an example, the Hawaiian Islands have damp windward sides and drier leeward sides. Windward locations are generally lush and green. Famously sunny beaches like Oahu's Waikiki and Maui's Wailea are found on the island's more sheltered leeward sides. At this point, let us summarize what we have learned a while ago. Air mass is a large group of air which temperature and humidity are the same throughout. It forms when air moves from areas of high pressure to areas of low pressure. These are moved from place to place by the prevailing winds. Prevailing winds are winds that blow consistently in a given direction over a particular region on Earth. Due to factors such as uneven heating from the sun and the Earth's rotation, these winds vary at different latitudes on Earth. The three bells of high-pressure circulation cells are, we have the Hadley cell, Ferrel cell, and polar cell. Next factor is topography, which refers to the arrangements of natural and physical features of an area. As air is forced to rise over the mountain, the temperature decreases and condensation increases. As it condenses, water droplets get bigger and heavier and are forced to fall. Once the air mass goes over the mountain, the temperature and the evaporation increase, but condensation decreases. Thus, precipitation does not happen. And it creates a rain shadow, which is the driest area on the leeward side of a mountain range. Now, after having understood our lesson for today, let us have a short quiz. I will be asking you 5 questions. For the directions, choose the letter of the best answer. Are you guys ready? Absolutely. Now, let us proceed. Question number 1. What type of high-pressure circulation cell that is found in the final region at the poles from 60 degrees latitude to 90 degrees latitude? A. Ferrel cell, B. Hadley cell, C. Polar cell, D. Trade cell. I repeat, what type of high-pressure circulation cell that is found in the final regions at the poles from 60 degrees latitude to 90 degrees latitude? And the correct answer is, good job, letter C, polar cell. Question number 2. How are the prevailing winds in the northern hemisphere differ from winds in the southern hemisphere? I repeat, how are the prevailing winds in the northern hemisphere
differs from winds in the southern hemisphere? And the correct answer is, very good class, the answer is letter A. Winds in the northern hemisphere are deflected right, while winds in the southern hemisphere are deflected left. Question number 3. How is a rain shadow formed? A. It is formed due to clouds. B. It is formed when the other side of the mountain does not experience precipitation. C. It is formed when the other side of the mountain experiences precipitation. And letter D. It is formed due to water vapor. Can you give me the correct answer? Okay, the correct answer is letter B. It is formed when the other side of the mountain does not experience precipitation. Fourth question. How does the windward side differ from the leeward side of a highland? I repeat, how does the windward side differ from the leeward sides of a highland? What do you think is the answer, class? Excellent! The correct answer is letter A. The windward receives more precipitation than the leeward. Finally, question number 5. Why does cloud formation disappears as the air moves slowly towards the leeward side of the mountain? A. The air condenses as it moves to the leeward side. B. There is too much water vapor. C. The temperature becomes lower. Or letter D. The amount of water vapor is not enough. And the correct answer is, way to go, class! The correct answer is letter D. The amount of water vapor is not enough. So class, did you get a perfect score? Wow, good job! I am pretty sure that most of you got the correct answers. And there you have it, class. We have just finished a very fascinating topic about the different factors that affects the climate of an area. I hope you had fun as much as I did. Now for your assignment, kindly do an advanced reading about the climatic phenomena occurring on a global level. You can use your S11 Quarter 3 Module 5 for your reference. Stay tuned for our next session on Science 9 every Monday and Wednesday here on our very own radio station, DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Keep on watching RTV Tarlac Channel 26. Once again, this is Teacher Maria Uriel, your science anchor teacher for today. Have a nice day, everyone. Keep safe, and I'll see you next time. Bye! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Central Luzon Goat and Sheep Conference 2023 matagumpay na ginanap sa lungsod ng Tarlac. Nagtipon-tipon kamakailan ang mga farmers ng mga kambing at tupa upang makilahok sa ginanap na 2 araw na Central Luzon Goat and Sheep Conference sa Kaisa Convention Hall kamakailan. Ayon kay Dr. Noel Suliman,
City Veterinarian ng Tarlac City, ang aktibidad ay isang malawakang aktibidad para sa mga farmers, katuwang ang iba't ibang ahensya, organisasyon, universidad at mga LGUs. So ang nangyari dito, the whole of Central Luzon, the Federation invited the whole of Central Luzon to come together, no, para ma-develop yung programa, no, for goats and sheep and help the people of the countryside, no, through the local government units. Binanggit din ito ang naging kontribusyon ni Tarlac City Mayor Christy Angeles. Isa lang naman ang gusto nating mangyari dito, no, to develop programs for the farmers. Kasi 98% ng mga kambing at tupa sa bansa nasa kamay ng mga ordinaryo at saka maliliit na magsasaka na sila yung gusto nating tulungan, no? So, ang kagandahan nito, Tarlac City provide for an enabling environment para mabuo ito lahat. So, thank you Mayor Christy Angeles for opening your arms to make this national event possible, no? So marami tayong smallhold farmers na nagpunta dito ngayong araw na to, and I think all of them are going home na masaya kasi busog na busog sila sa kaalaman at busog na busog sila doon sa mga plano na pwedeng matupad. Dagdag pa nito, bukod sa Goat and Sheep Conference, patuloy ang pagsasagawa ng Farmers Livestock School on Goat and Enterprise Management kung saan tinatalakay at pinipresenta sa mga farmers ang mga makabagong teknolohiya na makakatulong sa kanila. Mayroong 13 indoor exhibitors at 15 animal outdoor exhibitors ang nagpakita ng kani-kanilang mga produkto at alaga. Samantala, kasabay ng matagumpay na Goat and Sheep Conference, isinagawa ang Rabbit Meat Cook Fest upang kilalanin ang kauna-unahang master chef ng lungsod. 15 na mga restaurants ang nabigyan ng pagkakataon upang lumahok at magtagisan ng galing sa pagluluto ng rabbit meat sa loob ng 90 minutes. Matagumpay na nagwagi at tinanghal ng kauna-unahang MasterChef Rabbit Meat 2023 champion ang APAG. Ang Goat and Sheep Conference at Rabbit Meat Cook Fest ay parte ng selebrasyon ng 25th Tarlac City Charter Anniversary na may layuning magbigay ng kaalaman at kasiyahan sa mga Tarlakhenyo. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torrio, nagbabalita. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Sir Joel Marquez, your anchor teacher today for grade 9 mathematics. In today's lesson, we will be discussing about similarity of figures.
and you are expected to illustrate similarity of figures and solve problems about similarity of figures. Are you ready to listen? Okay, then get your copy of Mathematics 9 Learner's Material, pen and paper with you. Let us start. Before we begin, let us first recall your previous lesson about fundamental theorem of proportionality. We learned that basic proportionality theorem states that if a line drawn parallel to one side of a triangle and intersects the other two sides in distinct points, then it divides the sides into segments which are proportional to these sides. And converse of basic proportionality theorem states that if a line intersects two sides of a triangle and the sides are divided into segments which are proportional, then the line is parallel to the third side. We also learned from Thales that for any two equiangular triangles, the ratio of any two corresponding sides is always the same. Based on this concept, he gave the theorem of basic proportionality. This concept has been introduced in similar triangles. Now let us begin with our new lesson. Look at the figures. What do you observe? Very good. They have the same shapes but differ in size. These are examples of similar figures. Open your learning material on page 360. Look at the two trapezoids KYUT and CARE. What do you observe about their shape and sizes? Okay, good. They have the same shape but differ in size. These two trapezoids are similar. In symbol, we use tilde or a wavy-like line to show that two polygons are similar, which is read as is similar to. So, trapezoid KYUT is similar to CARE. Aside from having the same shape, what makes them similar? Let us answer this question after studying their corresponding sides and corresponding angles. Corresponding means parts of two polygons that are in the same position. But for now, let us first study non-similar polygons. Let us consider parallelograms LOVE and HART. Observe the corresponding angles and corresponding sides of parallelograms LOVE and HART. Given all sides of parallelogram LOVE measures W, we use variables here to represent the length of the sides. Also, all angles of parallelogram LOVE measures 90 degrees. For parallelogram HART, sides HE and AR measures W, while sides HA and TR measures L. And also, all angles of parallelogram HART measures 90 degrees. Now, let's compare corresponding angles first. Angle L corresponds to angle H, and they both measure 90 degrees. Therefore, angle L is congruent to angle H. Angle O corresponds to angle A, and they both measure 90 degrees. Therefore, angle O is congruent to angle A. Angle V corresponds to angle R, and they both measure 90 degrees. Therefore, angle V is congruent to angle R. Angle E corresponds to angle T, and they both measure 90 degrees. Therefore, angle E is congruent to angle P. Now let's compare corresponding sides. Segment LO corresponds to segment HA. Therefore, the ratio is W over L. Segment OV corresponds to segment AR.
Therefore, their ratio is W over W. Or if we simplified it, it is equal to 1. Segment EB corresponds to segment PR. Therefore, their ratio is W over L. Segment EL corresponds to segment PH. Therefore, the ratio is W over W. Or if we simplified it, it is equal to 1. You can see that corresponding angles are congruent, but corresponding sides does not have a common ratio. Take note that parallelograms LOBE and HART are not similar. But what made these two parallelograms not similar? Let's answer this question later. Let us consider parallelograms YRIC and DENZ. Observe the corresponding angles and corresponding sides of parallelograms YRIC and DENC. Given all sides of parallelogram YRIC measures A and all angles measures 90 degrees. For parallelogram DENZ, all sides measure A. Angle D and angle N measures greater than 90 degrees by just looking at the figure. With angle Z and angle E measures less than 90 degrees. Let's compare corresponding angles first. Angle Y corresponds to angle D. Angle Y measures 90 degrees, while angle D measures greater than 90 degrees. So corresponding angles are not congruent. Angle R corresponds to angle E. Angle R measures 90 degrees, while angle E measures less than 90 degrees. So, corresponding angles are not congruent. Angle I corresponds to angle N. Angle I measures 90 degrees, while angle N measures greater than 90 degrees. So, corresponding angles are not congruent. Angle C corresponds to angle Z. Angle C measures 90 degrees, while angle Z measures less than 90 degrees. So, corresponding angles are not congruent. Now let's compare corresponding sides. Segment YR corresponds to segment DE. Therefore, their ratio is A over A, or if we simplified it, it is equal to 1. Segment RI corresponds to segment EN. Therefore, the ratio is A over A, or if we simplified it, it is equal to 1. Segment CI corresponds to segment ZN. Therefore, their ratio is A over A, or if we simplified it, it is equal to 1. Segment CY corresponds to segment ZB. Therefore, their ratio is A over A, or if we simplified it, it is equal to 1. You can see that corresponding angles are not congruent, but corresponding sides have a common ratio. Take note that parallelograms YRIC and DENZ are not similar. But what made these two parallelograms not similar? Let's answer this question later. Now, consider again the similar trapezoids KYUT and CARE. Notice that by pairing the corresponding vertices, corresponding angles coincide perfectly. It can be observed also that corresponding angles are congruent. Let us list our observation about the corresponding overlapping sides as each pair of corresponding vertices is made to coincide with each other. Let us start with ratios of the corresponding sides that overlap. When vertices K and C are paired, segment KT corresponds and overlaps to segment CE. Segment KY corresponds and overlaps to segment CA. So the ratios are segment KT over segment CE.
and segment KY over segment CA. When vertices Y and A are paired, segment KY corresponds and overlaps to segment CA. Segment YU corresponds and overlaps to segment AR. So the ratios are segment KY over segment CA and segment YU over segment AR. When vertices U and R are paired, segment YU corresponds and overlaps to segment AR. And segment UT corresponds and overlaps to segment RE. So the ratios are segment YU over segment AR and segment UT over segment RE. When vertices D and E are paired, segment UT corresponds and overlaps to segment RE. Segment KT corresponds and overlaps to segment CE. So the ratios are segment UT over segment RE and segment KT over segment CE. But how do we express the proportionality of the overlapping sides using the ratios? Well, we will equate the ratios and equate it to K. K is a scale factor. It is a number that describes the ratio of two corresponding sides of similar polygons. So, segment KT over segment CE is equal to segment KY over segment CA equals K. Segment KY over segment CA is equal to segment YU over segment AR equals K. Segment YU over segment AR is equal to segment UT over segment RE equals K. Segment UT over segment RE is equal to segment KT over segment CE equals K. And of course, corresponding angles are congruent. Angle K is congruent to angle C. Angle Y is congruent to angle A. Angle U is congruent to angle R. And angle P is congruent to angle E. Observe that adjacent sides overlap when a vertex of trapezoid KYUT is paired with a vertex of trapezoid CARE. It means that for trapezoids KYUT and CARE that are paired at a vertex, corresponding angles are congruent. Moreover, the ratios of corresponding sides are equal. Hence, the corresponding sides are proportional. Next, do trapezoids KYUT and CIRE have uniform proportionality of sides? Uniform proportionality of sides means ratios of all corresponding sides of similar polygons are equal. Now let us study the proportionality of the corresponding adjacent sides that overlap. Notice that segment KY over segment CA is found in the pairing of vertices UNC and YNA. It means that segment KT over segment CE is equal to segment KY over segment CA equals segment YU over segment AR. Observe that segment YU over segment AR is found in the pairing of vertices Y and A and U and R. It means that segment KY over segment CA is equal to segment YU over segment AR equals segment UT over segment RE. Notice also that segment UT over segment RE is found in the pairing of vertices UNR and ENE. It means that segment YU over segment AR equals segment UT over segment RE equals segment KT over segment CE. Still, we can see that segment KT over segment CE is found in the pairing of vertices C and E and K and C. It means that
segment UT over segment RE is equal to segment KT over segment CE equals segment KY over segment CA. Therefore, we can write the proportionality of sides as segment KT over segment CE equals segment KY over segment CA equals segment YU over segment AR equals segment UT over segment RE. If segment KT over segment CE is equal to segment KY over segment CA equals K, we can say that the ratios of the other corresponding adjacent sides are also equal to K. Since the ratios of all corresponding sides of similar polygons KYUT and CARE are equal, it means that they have uniform proportionality of sides. That is, all the corresponding sides are proportional to each other. The conditions observed in similar polygons KYUT and CARE help us point out the characteristics of similar polygons. So, we can say now that two polygons are similar if their vertices can be paired so that corresponding angles are congruent and corresponding sides are proportional. Curve marks can be used to indicate proportionality of corresponding sides of figures as shown in trapezoid KYUT and CARE. Now that we know what makes polygons similar, we can now answer why parallelograms LOVE and HART not similar. They are not similar because they don't have uniform proportionality of sides. For parallelogram YRIC and DENZ, they are not similar because corresponding angles are not congruent. Now, let us try solving some problems. Given trapezoids KYUT and CARE similar. Given the lengths of their sides and their proportional sides. Segment KT over segment CE is equal to segment KY over segment CA. Or given the length of the sides, segment KT over 15 equals segment KY over 16. Segment KT over CE is equal to segment UT over segment RE. Or given the length of the sides, segment KT over 15 equals 10 over 24. Segment UT over segment RE equal to segment YU over segment AR. Or given the length of the sides, 10 over 24 equals YU over 12. Segment YU over segment AR is equal to segment KY over segment CA. Or given the length of the sides, segment YU over 12 equals segment KY over 16. Which of the ratios of corresponding sides give the scale factor K? Remember that scale factor of similar figures can be determined by getting the ratio of corresponding sides with given length. What is your answer? Okay, very good. Segment UT over segment RE, that is 10 over 24. Simplify, we get 5 over 12. The scale factor now is 5 over 12. Now solve for segment KT by equating the ratio of corresponding sides containing KT with the scale factor K. So, segment KT over 15 is equal to 5 over 12. Cross multiply, we get 12 KT equals 5 times 15. Divide both sides of the equation by 12 to isolate KT. Simplify, we get 5 times 15 equals 75 over 12. Simplify, we get 75 over 12 or 25 over 4.
You can try solving for segment KY by equating the ratio of corresponding sides containing segment KY with the scale factor 5/12. What is the answer? Very good. The answer is 20/3. Next, solve for segment UY by equating the ratio of corresponding sides containing segment UY with the scale factor 5/12. What is the answer? Very good. The answer is 5. Remember that proportion plays a very important role in determining the measures of the corresponding parts of similar polygons. We can say that two polygons are similar if their vertices can be paired so that corresponding angles are congruent and corresponding sides are proportional. So, we were able to learn about similarity of figures. Let us put that understanding to the test by answering the items in the LAS prepared for you. Please take a screenshot of the LAS. Answer the questions in a clean sheet of paper and submit your paper to your math teacher. Well, that's all for now. I hope you learned a lot today. This is Mr. Joel Marquez, your anchor teacher. Until next time, keep safe. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Formal nang binuksan sa publiko ang Nayon sa Diwa Cultural Exhibit kamakailan sa ginanap na ribbon cutting nito sa Diwa ng Tarlac sa pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, Vice Governor Attorney Carlito Casada David at ang Nayong Filipino Foundation Executive Director na si Jerty Duran Batocabe. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng cultural exhibit. Bringing cultural communities closer to the heart is a topic that is very important to me. So today, I would love to discuss it with you. The province of Tarlac's dynamic and thriving culture is what makes our community's foundation stronger. As we are all aware, our society is getting more and more diverse. While this diversity can be a source of optimism, it can also cause conflicts. Building connections between various cultures and communities is one way we could overcome these obstacles. Everyone needs to feel appreciated, valued, and included in our big community. As we move forward in honor of the province's vibrant 150 years, we want to highlight how our culture shapes who we are. Dagdag pa nito, malaki ang ginagampan ng papel ng isang cultural exhibit. I believe that the opening of our collaborative exhibition with the Nayong Filipino Foundation, ang Nayon sa Diwa, bringing cultural communities closer to the heart, would strengthen and unite our cultural communities. All of these are done with the intention of conserving and enhancing the culture that binds our communities together. Ipinahayag naman ni Nayong Filipino Foundation Executive Director ang kanyang pasasalamat. Ganoon din ang halaga ng mga ganitong aktibidad. To Governor Susan Yap, you made this happen. The Lady of the Hour, thank you so much. The people of Tarlac are indeed very lucky to have a tireless governor who embodies the strength and wisdom of a good leader
and the gentleness and refinements of a good mother. We at NPF are so appreciative of the support and very excited about this collaboration with the provincial government of Tarlac. We believe that this partnership in bringing this collection closer to the people and showcasing our unique material culture will help create a deeper understanding of our identity as Filipinos and provide opportunities for our people and even tourists to engage in meaningful ways. Isa sa mga cultural items na nakadisplay sa exhibit ang mga gamit ng Abileng tribe dito sa probinsya ng Tarlac. Ipinaabot naman ni Chieftain Rudy de la Cruz ng Abileng tribe ang kanyang pasasalamat para sa angnayon sa diwa. Maraming salamat po kay Governor Yap para po sa Nayon Pilipino para mabigyan kami ng ganyan na kagamitan panggawa po. Ito po nila sinasabi ko po para kay Governor Susan Yap para matulungan po ang katutubong Abileng. So maraming salamat po, ma'am. Ayon naman kay Mr. Victor Estrella, curator ng Nayong Pilipino Foundation, ginawa talagang sentro ng exhibit ang Abileng tribe. Ginawa talaga naming focus ng atensyon ng exhibit na ito ang Abilen or Abiling kasi ito yung isa sa dalawa o ilan pang natatanging indigenous cultural communities dito sa Tarlac. Ipinahayag naman ng Tarlac Provincial Tourism Office sa pangunguna ni Mr. Arsenio Baby Lugay na bilang kanlungan ng lahi, ang probinsya ng Tarlac ay nakasentro sa mga pagpapayabong ng mga kultura. Ipinahayag din nito kung bakit mahalaga ang ganitong mga aktibidad, lalo na sa mga kabataan. Itong mga exhibit nito, parang binabalik mo sa kanila na kasi modern times na tayo ngayon kung saan nakakalimutan natin kultura at natin, no? So this is one way of bringing back to them. Parang yung pinapaalala natin sa mga kabataan na may magaganda tayong mga kultura, sining na in a way sa mga exhibit na to is a vehicle for them to realize na ang ganda pala ng kultura natin, ang ganda ng lugar natin, ang ganda ng mga characteristics ng Filipino. So, yun ang trust namin ngayon ng province of Tarlac headed by Governor Susan Yap is bringing back and giving back to our youth the value of our heritage and culture. Ang Nayon sa Diwa Bringing Cultural Communities Closer to the Heart ay ipinakita ang iba't ibang cultural items mula sa Kalinga, Tiboli, Ifugao at iba pa. Ang isinagawang cultural exhibit ay dinaluhan ng mga mayors mula sa iba't ibang bahay ng probinsya ng Tarlac, mga sangguniang panlalawigan members at iba pang mga respetadong individual na nagtipon-tipon upang saksihan ang mga gamit ng iba't ibang tribo na sumasalamin sa mayamang kultura ng Pilipinas. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel
ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Mayap agat panabut, naimbag nga malem, at magandang hapon mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din sa Converge Channel 100. Ako ang inyong lingkod, Binibinang K bilang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ikasyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood live mula rito sa Herona Tarlac. Maaari kayong magpadala ng inyong katanungan o makilahok sa ating diskusyon sa pamamagitan ng ating official na Facebook page at YouTube channel, RTV Tarlac, Channel 26. Para naman sa mga nanonood at nakikinig sa ating telebisyon at radyo, maaari kayong magpadala ng inyong katanungan sa numero bilang 0926-102-1023. Uulitin ko, 0926-102-1023. Noong nakaraang episode o talakayan ay ating napag-aralan ang panandang pandiskurso. Nagamit ang angkop na pangugnay na hudyat ng pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa lilikhaing kwento at naisulat muli ang maikling kwento ng may pagbabago sa ilang pangyayari at mga katangian ng sinuman sa mga tauhan. Ang sariling wakas sa naunang alamat na pinasa. Batid kong nakinig kayo noong nakaraan at naisagawa ang inyong mga gawain. Dahil dyan, bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng masigabong palakpakan. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang mga uri ng maikling kwento at bigyang kahulugan ang kilos, gawi, at karakter ng mga tauhan batay sa usapang napakinggan at patunayan ang pagiging makatotohanan o di makatotohanan ng akda. Handa na ba kayo mga kapantas? Halina at atin itong alamin. Makinig ng mabuti. Ngunit bago tayo dumako sa ating talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa akdang Sino ang Nagkaloob na panitikan mula sa Pakistan. Maglabas kayo ng malinis na papel at lapis o di kaya ay ballpen. Nakapaglabas na ba kayo ng inyong mga kagamitan, mga kapantas? Mahusay! Ang gagawin ninyo ay isusulat sa inyong papel ang letrang M kung makatotohanan ang pahayag at DM kung di makatotohanan ang pahayag mula sa buod ng maikling kwentong sino ang nagkaloob na panitikan mula sa Pakistan. Uulitin ko muli ang panuto. Isulat sa inyong papel ang letrang M kung makatotohanan ang pahayag at letrang DM kung di makatotohanan ang pahayag mula sa buod ng maikling kwentong sino ang nagkaloob na panitikan mula sa Pakistan. Sa bawat item ay bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot pagkatapos ko itong basahin ng 2 beses. Para sa unang bilang, makinig ng mabuti mga kapantas. Sa isang kaharian,
May isang hari na may 7 anak. Lahat ay pawang mababait, pero mas pinapaboran ang bunsong anak dahil marunong itong manahi. Siya ang pinakamagaling manahi sa buong kaharian, kaya lahat napapaibig sa kanya. Uulitin ko ang unang pahayag. Sa isang kaharian, may isang hari na may 7 anak. Lahat ay pawang mababait, pero mas pinapaboran ang bunsong anak dahil marunong itong manahi. Siya ang pinakamagaling manahi sa buong kaharian, kaya lahat napapaibig sa kanya. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ang pahayag. Ikalawang pahayag. Bago kumain ay nagtitipon ang lahat, ang hari at ang mga prinsesa. Tinanong sila kung sino ang nagbigay ng pagkain nila. Ang lahat ng anak ay sumagot na ang ama ang nagbigay. Maliban sa huling anak na sumagot na ang Diyos ang nagbibigay ng pagkain. Uulitin ko ang ikalawang pahayag. Bago kumain ay nagtitipon ang lahat, ang hari at ang mga prinsesa. Tinanong sila kung sino ang nagbigay ng pagkain nila. Ang lahat ng anak ay sumagot na ang ama ang nagbigay. Maliban sa huling anak na sumagot na ang Diyos ang nagbigay ng pagkain. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ang pahayag. Makinig pa ng mabuti mga kapantas sapagkat dadako na tayo sa ikatlong pahayag. Kaya pinalayas ang bunsong anak ng hari dahil siya ay nakipagtalo sa kanyang kapatid at pumunta siya sa kabundukan at mayroon siyang nakitang binata na tumutugtog ng flauta. Uulitin ko ang ikatlong pahayag. Kaya pinalayas ang bunsong anak ng hari dahil siya ay nakipagtalo sa kanyang kapatid at pumunta siya sa kabundukan at mayroon siyang nakitang binata na tumutugtog ng flauta. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ang pahayag. Para naman sa ika-4 na pahayag, ang diwata na nakita ng prinsesa at binata ay may sinabing sikreto na kung makukuha niya ang lampara ng genie kung saan nakatago ang espiritu ng genie, mamamatay siya. Uulitin ko ang ika-4 na pahayag. Ang diwata na nakita ng prinsesa at binata ay may sinabing sikreto na kung makukuha niya ang lampara ng genie kung saan nakatago ang espiritu ng genie, ay mamamatay siya. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ang pahayag. Para naman sa ika-5 o huling pahayag, nang matapos nila ang kaharian, inimbitahan nila ang mga engrandeng mga bisita. Pati ang ama ng prinsesa. Nagluto ang prinsesa ng kanyang mga handa na sobrang sarap. Natuwa ang hari dahil nawalay sa kanya ang bunsong anak. Uulitin ko ang ika-5 o ang ikahuling pahayag. Nang matapos nila ang kaharian, inimbitahan nila ang mga engrandeng mga bisita. Pati ang ama ng prinsesa. Nagluto ang prinsesa ng kanyang mga handa na sobrang sarap. Natuwa ang hari dahil nawalay siya sa kanyang bunsong anak. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ng pahayag. Ngayon ay ating talakayin ang inyong mga naging kasagutan. Handa na ba kayo mga kapantas? Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay DM o di makatotohanang pahayag. Sapagkat ang bunsong anak ng hari ay magaling sa pagluluto at hindi sa pananahi. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Mahusay kayo dyan mga kapantas. Dumako na tayo sa ikalawa. Ang tamang sagot ay letrang M o makatotohanang pahayag. Sama-samang kumakain ng hari
at ang mga anak niya. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Mahusay mga kapantas! Dumako na tayo sa ikatlong bilang. Ang tamang sagot ay DM o di makatotohanang pahayag. Sapagkat pinalayas ang bunsong anak dahil sa pagsagot niya na ang Diyos ang nagbigay ng pagkain at hindi ang hari. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot mga kapantas? Magaling! Dumako tayo sa ika-4 na bilang. Ang tamang sagot ay letrang M, makatotohanang pahayag. Sapagkat nakatago ang espiritu ng genie sa isang lampara, kaya naman sinabi ng diwata sa prinsesa at binata na ang sikreto upang matulungan siya ng mga ito laban sa genie. Nakaapat na ba kayo na tamang kasagutan? Napakahusay mga kapantas! Dumako na tayo sa ika-5 bilang. Ang tamang sagot ay DM o di makatotohanang pahayag. Mali ang pahayag dahil nagsisisi ang hari na pinalayas niya ang kanyang bunsong anak at hindi siya natuwa sa pagkakawalay niya sa kanyang anak. Naway nakakuha kayo ng 5 puntos. Napakahusay mga kapantas! Ngayon naman ay batid ko naman na lubos na ninyong alam ang mga makatotohanan at di makatotohanang pahayag sa maikling kwentong sino ang nagkaloob na panitikan mula sa Pakistan. Palakpakan muli ninyo ang inyong mga sarili. Nabanggit kanina na ang tatalakayin natin ay ang mga uri ng maikling kwento. Dahil makatutulong ito sa inyo sa sasagutan ninyong mga gawain na nasa inyong compendium. Ito ay inyong bibigyang kahulugan ang kilos, gawi at karakter ng mga tauhan batay sa usapang napakinggan at patunayan ang pagiging makatotohanan at di makatotohanan ng akda. Handa na ba kayo muli mga kapantas? Kung ganon, simulan na natin. Narito ang iba't ibang uri ng maikling kwento. Una, kwento ng pakikipagsapalaran. Sa ganitong uri ng kwento, ang pagkawili ay nasa balangkas sa halip na sa mga tauhan. Ikalawa, kwento ng madulang pangyayari. Sa uring ito, ang pangyayari ay sadyang kapuna-puna, makabuluhan at nagbubunga ng isang bigla at kakaibang pagbabago sa kapalaran ng mga tao. Ikatlo, kwentong talino. Sa ganitong uri ng kwento, ang pang-akit ay wala sa tauhan, sa tagpuan, kundi sa mahusay na pagkakabuo ng balangkas. Ito ay punong-puno ng suliraning dapat lutasin na hahamon sa katalinuhan ng babasa. Ang ganitong uri ng kwento sa karaniwang walang tiyak na katapusan. Ika-4, kwentong psikolohiko. Ang ganitong uri ng maikling kwento ang pinakamahirap na sulatin sapagkat sinusukat nitong pasukin ang kasuluk-sulukang pag-iisip ng tauhan at ilahad ito sa mga mambabasa. Makinig pa ng mabuti mga pantas sapagkat dadako na tayo sa ika-5 uri ng maikling kwento. Narito ang ika-5. Ang tinatawag na apologo. Ang layunin ng kwentong ito ay hindi lumibang sa mga mambabasa kundi ang mangaral sa kanila. Ika-6, kwentong pangkaisipan. Sa ganitong uri ng kwento, ang pinakamahalaga ay ang paksa, diwa,
at kaisipan ng kwento. Ang ikapito naman, ang tinatawag na kwentong pangkatauhan. Ang nangingibabaw sa kwentong ito ay ang katauhan ng pangunahing tauhan. Ang ikawalo, ang tinatawag na kwento ng katutubong ulan. Sa kwentong ito, binibigyang diin ang tagpuan na tampok sa uring ito, ang kapaligiran, kaugalian at uri ng pamumuhay ng mga tauhan. Ikasyam na bilang, kwento ng kababalaghan, mga di kapani-paniwalang pangyayari. Bukod pa sa mga katatakutan, ang diin ng kwentong ito. Dumako na tayo sa ikasampu. Ito ang paborito ng mga kabataan ngayon, ang tinatawag na kwento ng pag-ibig. Nangingibabaw sa kwento ang pag-ibig na karaniwan sa pagitan ng pangunahing tauhan at ng kanyang katambal. Ikalabing isa. Kwento ng pampagkakataon. Kwentong isinulat para sa isang tiyak na pangyayari o pagkakataon gaya ng Pasko, Bagong Taon at iba pa. Para naman sa ikalabing dalawa o ang huling uri ng maikling kwento ay ang tinatawag na kwento ng kapaligiran. Kwentong ang paksa ay ang mga pangyayaring mahalaga sa lipunan. Kadalasang mga kwentong tungkol sa kalikasan ang tinatalakay nito. Nakuha niyo ba ang 12 uri ng maikling kwento, mga kapantas? Babanggitin ko muli ang 12 uri ng maikling kwento, kaya makinig pa ng mabuti, mga kapantas. Uulitin ko, una, kwento ng pakikipagsapalaran. Ikalawa, kwento ng madulang pangyayari. Narito naman ang ikatlong uri ng maikling kwento, ang tinatawag na kwentong talino. Ikaapat, kwentong psikolohiko. Ikalima, apologo. Ika-anim, kwentong pangkaisipan. Ikapito, kwentong pangkatauhan. Ikawalo, kwento ng katutubong kulay. Ikasyam, kwento ng kababalaghan. Ikasampu, kwento ng pag-ibig. Ikalabing-isa, kwento ng pampagkakataon. At ang huli ay kwento ng kapaligiran. Nauunawaan ba ang tinalakay na uri ng maikling kwento? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang kahalagahan ng uri ng maikling kwento. Mahalaga ang uri ng maikling kwento upang matukoy agad natin kung anong uri ng kwento ang nais ipahatid ng isang kwento upang malaman kaagad kung ano ang nais ipabatid nito sa atin. Nais ikilkil sa atin ng uri ng maikling kwentong ito na marami tayong uri ng maikling kwento at pinatutunayan lang nito na ang mga manunulat ay malikhain at malawak ang imahinasyon sa pagsulat ng akda. Bawat maikling kwento ay sadyang kapupulutan ng aral na magagamit natin sa araw-araw nating pamumuhay. Dumako na tayo sa ating gawain. Narito ang aking panuto. Makilala mo kaya ako? O makilala mo kaya ang kahulugan ng mga kilos, gawi at karakter ng mga tauhan batay sa kanilang mga ikinikilos o sinasabi?
Isulat ang titik ng tamang sagot. Maaari ninyo ring ibigay ang inyong sagot sa ating comment section. Para sa unang bilang, asawa ko, bakit kailangan mo pang umalis? Masaya ako kahit mahirap ang ating buhay, basta't magkakasama tayo. Ipinapakilala nitong ang asawa ng Braham ay A. Matatakutin o nerbyosa. B. Selosa at walang tiwala. C. Mapagmahal na asawa. Ang tamang sagot ay letra C. Siya ay mapagmahal na asawa. Ikalawang bilang. Kailangan kong umalis, Mela. Tingnan mo nga ang buhay natin. Napakahirap. Gusto kong magkaroon ng malaking bahay at maraming salapi. Ipinakikilala nitong ang Braham ay A. May mataas na ambisyon at labis na mapaghangad. B. Gustong makaranas ng naiibang buhay sa lungsod. C. Nagnanais makipagsapalaran at tuloy makaiwas sa mga gawain sa bukid. Ano kaya ang tamang kasagutan sa bilang na ito, mga kabantas? Alamin natin. Ang tamang sagot sa ikalawang bilang ay letter B. Gustong makaranas ng naiibang buhay sa lungsod. Dumako na tayo sa ikatlong bilang. Pigil ng mga tao ang kanilang paghinga. Isang batang lalaki ang magbibigay ng katarungan. Habang ang pinakamakapangyarihang pinuno ng bansa ay nakatayo lamang at nanonood. Ipinakikilala nitong ang mga tao ay A. Nagtataka at nananabik. B. Nagkukunwari. C. Nangungutya. Uulitin ko ang pagpipilian. A. Nagtataka at nananabik. Letter B. Nagkukunwari. O letter C. Nangungutya. Ang tamang sagot ay letter A. Nagtataka at nananabik. Para sa ikaapat na bilang, hindi na po uli ito mangyayari. Ang tunay ko po palang kayamanan ay ang aking minamahal na ina at asawa. Ang sabi ni Braham habang mahigpit na niyayakap ang kanyang asawa at ina. Ipinakikilala nitong ang Braham ay A. Natatakot na sa naging pasya ng Raha para sa kanya. B. Nagsisisi at natuto mula sa kanyang naging karanasan. O letter C. Naghihirap ang kalooban dahil sa pangyayari. Ano kaya ang tamang kasagutan sa ikaapat na bilang? Tama ka kung ang sagot mo ay letter B. Nagsisisi at natuto mula sa kanyang naging karanasan. Dumako na tayo sa ikalima o huling bilang. Ang tronong ito ay pagkaari ng dakilang Raha Vikramaditya. Bago ka maupo rito, ipakita mo munang kapantay mo siya sa tapang at puno. Makinig ka at sasabihin namin sa iyo kung gaano siya kadakila. Ipinakikilala ng pahayag na ito na ang kanilang Raha ay A. Isang tanyag at kilalang pinuno. B. Isang mahusay at iginagalang na pinuno. O letter C. Isang mayaman at hindi malilimutang pinuno. Tama ka kung ang iyong sagot ay letter B. Isang mahusay at iginagalang na pinuno. Kayo ba ay nakakuha ng 5 puntos, mga kabantas? Palakpakan muli ninyo ang inyong mga sarili. Para naman sa inyong huling gawain para sa araw na ito, sagutan ang nasa pahina 32 o page 32 ng inyong compendium sa Filipino 9 na may panutong tukuyin kung ang mga bahaging ito ay makatotohanan o di
makatotohanan. Lagyan ng check sa linya bago ang numero ng inyong sagot at saka ipaliwanag o patunayan kung bakit ito ang pinili mong sagot. Ito ay binubuo ng 5 item lamang mga kapantas. Ipasa ninyo ang inyong papel sa inyong guro sa Filipino sa araw ng retrieval ng inyong module. Kung meron kayong iba pang katanungan, mangyaring kontakin ninyo ang inyong guro sa asignaturang Filipino. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayong araw. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi din natin sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na episode. Muli, ako si Ma'am Kay Punla, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9. At kay Ginang Rubilin L. Maglalang na siyang sumulat ng script na ito, na ipinagtibay naman ni Ginoong Roland D. Galamay, dalubguro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro,
na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay po ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito po sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang napapakinggan po ito sa DCTC Radio Filipino 8 to 8 AM. Napapanood din po tayo sa Converge TV, 100 FB Live sa FB page ng RTV, Tarlac Channel 26 at sa FB page ng DEPED tayo Tarlac Province. Ako po si Ginoong Justiniano Toquero, alaring panlipunan teacher po ng Victoria National High School at Kasulo host. Ako po ang segment host po ngayon sa araw na ito at makakasama po natin sa araw na to unang-una ang masipag, napakasipag at napakabait pong aralin panlipunan ng coordinator at president po ng DASEL o ang Division Association of Social Studies Leaders and Educators at isa dong kasalo enthusiast Sir Aral Gyam. Then, isa din po sa kasama natin ang napakahusay po natin na technical man po ng ating kasalo team. Walang iba po kundi si Sir Gino Balbas, araling panlipunan leader po ng Pura District from Purok Elementary School. Magandang hapon po, Sir Harold and Sir Gino. Magandang hapon, Sir Jazz. Afternoon po. Sige po, Sir Harold and Sir Gino, take your time to greet po para sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay. Okay, Sir yes, Harold. Sir. Yes, sir. Thank you, sir. Binabati ko po lahat ng mga taga-subaybay ng Project Shine Aral TarlakHenyo, sa mga nanonood sa kasalo sa radyo. Binabati ko rin po ang lahat ng mga kasama ko sa school, ang Mababanaban National High School, ang aming school head. At ganyan din po, binabati ko ang project component po ng kasalo sa radyo. Si Sir Lambert, alam ko busy siya at monitor po siya, sir, sa ibang school na supposedly siya ang panelist ng Sir Jazz. Ikaw ngayon ang supervisor namin, Sir Harold. Ay, sige sir, ako muna for 30 minutes. Sir Gino, please. Magandang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na po dun sa mga nakikinig sa atin dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at saka sa FB Live. Ganun din po sa mga kasamahan ko po dito sa Purok Elementary School. Andito po ako ngayon sa aming RBI room, and shout out po sa aming PSDS na si Doc Marilu F. Santiago at sa mga kasamahan ko po sa kasalo. Okay, thank you very much po, Sir Gino and Sir Harold. So, welcome po sa ating lahat sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division, Virtual Project Kasalo sa Radyo. So, for today, tatalakayin po at pag-uusapan natin sa araw na to sa ating kasalong radyo ang Katabing Bayan po ng Santa Ignacia. Event po, nabanggit po ito kanina nila Ma'am Jen, Sir ni Doc Anthony, and Ma'am Love, and Doc Love. Tungkol sa kasaysayan ng bayan na katabi po nito. At ito nga po yung Mayantok. Matatagpuan po yung Mayantok sa silang bahaging paanan ng kabundukan ng Zambales na may isang maganda at nakakaakit na bayan. At ito nga po yung Mayantok, isang dating magubat na lugar na sagana sa tanim na yantok. Ang bayang ito ay isang dating barangay o baryo ng Kamiling na dating bahagi naman ng lalawigan ng Pangasinan. Ang Mayantok ay kilala bilang summer capital po ng lalawigan ng Tarlac. So, yan po yung kanilang pride of Tarlac po talaga sila pagdating sa summertime. Okay? Then, sa unang tanong po natin para sa ating mga panelists from Sir Harold and Sir Gino. Sir Harold, sino na unang nanirahan dito sa Mayantok? And for Sir Gino, paano nagsimula yung kasaysayan nito? At bakit ito tinawag na Mayantok? Okay, so yes, Sir Jazz. Dito sa Mayantok, sir, ang mga unang taong nanirahan bago dumating ang
mga Kristiyano ay nagmula sa tribo ng Abilin. Sila'y nanirahan malapit sa ilog at dito ang mga katutubong ito ay tumipat sa kagubatan at sa kapulukan ng Zambales nang dumating ang mga magsasaka na nagmula sa Kabugaw, sa Tagudin, Sarat, Paway, Sinait at Bakara na pawang mga bayan ng Ilocos. Kaya mapapansin nyo dito na talagang likas sa kanila ang pagiging masipag din po na mga Ilocano. At mula sa tubigan ng Ladyawan, Mambog at Mangabol na nasa hangganan ng Tarlac at Pangasinan, ang mga magsasakang ito ay nananahan malapit sa ilog ng Kamiling. Kaya nagpunta sila sa barangay Pindangan na nasa nilaga ng Kamiling hanggang sa sila'y makarating sa Tambalan na ngayon timog kanluran ng Mayantok na sikat ngayon, sir, no? Later mali-discuss natin yung sa river. So sila unang nanirahan sa bayan Mayantok. Sir Gino, please. Pagdating naman sa kasaysayan ng Mayantok, Sir Jazz, noong Marso 1845, ang bayang ito ay isang malayo at magubat na barangay ng Kamiling na nooy bayan ng Pangasinan. Ang kagubatan nito ay sagana saratan na kilala ng mga mangangalakal at mga panauhin dito bilang uway ng mga Ilocano at yantok ng mga Tagalog. Dahil dito ay tinawag na lugar na may maraming yantok o mayantok. Sa katagalan, ang baryo ay lumawak at ang mga tao ay dumami. Ngunit nanatili pa rin ang pangalang Mayantok bilang opisyal na pangalan ng bayan na ito. Sir Jazz. Okay, thank you very much, Sir Harold and Sir Gino. Patikim pa lang po yan about the preview sa history po ng Mayantok. Napag-alam na po natin from Zambales and Ilocos po pala galing yung mga early settlers po ng Mayantok. And here is Sir Gino na pinaliwanag na po niya sa atin na galing po sa Yantok, ang root word ng pangalan ngayon ng bayan ng Mayantok. So, sa puntong ito naman po, isa-isahin po sa atin ni Sir Harold yung mga unang namuno sa bayan ng Mayantok at ilalarawan din po niya ang pamahalaang umiiral dito. Then, kasunod po nun, aalamin naman po natin kay Sir Gino ano yung mga makasaysayang kaganapang nangyari sa Mayantok. Sir Harold? Okay, yes Sir Jazz. Kanina nabanggit natin yung mga unang mga nanirahan sa bayan ng Mayantok. So dito naman sir, sa mga namuno ay sa pamumuno naman ni Don Gregorio de los Santos, ang kabesa de barangay. So ang lugar na ito sir ay naging opisyal ng Barangay Mayantok ng bayan ng Kamiling o 1899. At pagkalipas ng 6 na buwan, ang pamahalaang Kastila ay napalitan ng pamahalaang revolusyonaryo. So ang mga ilang bilanggong sundalong Kastila ay pinaghati-hati sa mga ilang barangay upang pakainin. Kaya ang mga matatapat at tagasunod ni General Francisco Macabulos, alam ko nilang yung mga Tarlakenyo, sina Hukom Antonio Malong, Teniente Benedicto Esteban, at iba pang mga tagasunod ay nahuli at pinarusakan ng mga Amerikano. Kaya sila ay napilitang pinainom ng maruming tubig na nakalagay sa kawayan at karamba o yung tinatawag natin na sisidlan ng tubig inumin sa plaza. So dito sir, ang mga magigiting na Pilipinong ito ay nanatiling matapat kasi very loyal talaga ang mga namumuno dito sir ng Amerikano at kung dumating yung mga Kastila. Kaya ang taguan ni General Francisco Macabulos ay nasa tangadan, nasa ngayon ay mapapasal ng tanda ng kanyang pakikihamok sa mga dayuhang mananakop. Ang sityo tangadan ng barangay ay sa Sayang po. So karagdagan lang mo sir, ang mention natin ang tangadan dito na ito ay isang pagsaysayang barangay na kung saan ito yung naging parang lugar taguan ni General Francisco Macabulos.
Okay, thank you very much, Sir Harold. Main enrichment pa, Sir Harold, yan, ha? So, Sir Gino? Karagdagan pa sir dun sa mga makasaysayang kaganapan sa bayan ng Mayantok. Sa bayan ding ito nakipaglaban ang isa sa mga bayani natin na si General Antonio Luna noong 1901 sa mga sundalong Amerikano mula sa Mamonit hanggang sa kabundukan ng Pitombayog. Ito'y tumagal ng 1 linggo sir. Noong unang araw ng Enero 1917, ang barangay Mayantok ay naging isang ganap na bayan sa bisa ng kautosang tagapagpaganap bilang 96 na pinagtibay noong Disyembre 23, 1917. Ang pagbabagong ito ay naganap matapos ang isang kahilingan na nilagdaan ng lahat ng nanirahan sa lugar na ito sa pamumuno ni Don Francisco Pascual Santos at Don Adriano Tolentino. Karagdagang impormasyon pa, kalakip ng kahilingang ito ang isang kasulatan ng pagkakaloob ng lupa na pag-aari ng mag-asawang Don Francisco Pascual Santos at Doña Ana Versosa para sa pagpapatayo ng munisipyo ng bagong itatatag na bayan. Ito ang pinatitirikan ngayon ng paaralan, pamilihang bayan at plaza ng Mayantok. Ang nasabing kahilingan ay pinagtibay ng pamahalaan sa tulong ni na Gobernador Ernesto Gardner ng Tarlac, Kinatawan Luis Morales at Speaker Sergio Osmeña Sr. Okay, no, I think nawala si Sir Justin. Kaya nga, sir. Sir Gino. Yes, sir. Hello. Yes, Sir Just. Ayan. Sorry po, sorry. Sorry. Thank you very much, Sir Gino, sa napakaraming dinagdag mong kaalaman tungkol sa kasaysayan ng Mayantok, ano? So, tunay nga hitik sa kaalaman ng kasaysayan ng Mayantok, na kung saan sa puntong ito, isa-isahin naman ni Sir Harold, sino-sino yung mga naging presidente municipal dito, at kailan naging ganap na bayan yung Mayantok mula sa isang pagiging barangay. Okay, yes Sir Just, thank you. O balikan natin no sa mga taga-subaybat nakikinig sa atin. Natalakay natin yung mga unang taong nanirahan, mga unang nanirahan at unang mga tao. So ngayon naman pag-usapan natin yung mga unang mga naging leader. So dito sa pagkakatatag ng bayan ng Mayantok, hinirang ni Gobernador Don Manuel de Leon ang isang Kastila na si Don Antonio Sanz bilang unang pangulo ng bayan o presidente municipal. Ngunit tumagal lamang ng 6 na buwan ang panunungkulan dahil sa kanyang kapabayaan at iwastong paggamit ng kanyang kagamitang pambayan. So dito nakita na hindi naging maganda yung pamumuno dahil hindi naging maayos yung paggamit niya sa pondo ng kanilang lugar. At si Don Francisco Santos ang siyang bumalik bilang pangalawang pangulo. Kalaunan, siya ay nahalal sa nasabing tungkulin at yung unang tulong na halal sa bayan ng Mayantok hanggang noong 1922. So, gano'n naman diba sa ating politika na kapag hindi pag nawala o yung sa posisyon ng pagiging pangulo ay nawala o yung namumuno, ang papalit o haliti ay yung sa pangalawang pangulo. So nanungkulan din sa bayan ito si Alejandro Asuncion taong 1922 hanggang 1925. At si Francisco Lanuza ay nanungkulan noong 1925 hanggang 1931. Sa kanyang panunungkulan, Sir Jazz and Sir Gino, isinaayos ang munisipyo, ginawa ang daan sa Mayantok, patungkol sa Nakapta, at nailagay ang monumento galing kay Gobernador de Leon. Alam ni Sir Gino, since ang Mayantok kasi, Sir, malapit siya sa, kasi katabi siya ng San Jose, isa doon ako dito. Nakita ko talaga, Sir, na napakaganda yung lugar nila at kitang-kita nga na may development, may growth and development yung kanilang lugar at nagagamit talaga yung kanilang pondo para mapaunlad yung kanilang lugar. At pinakahuling presidente municipal, si Pedro L. Quines, isinaayos ang mga lansangan at naging matatag ang kalagayang pananakit
So kitang-kita Sir Jazz na ang mga napuno sa bayan ng Mayantok ay talagang nagsisilbi at pinapakita para mas mapaunlad nila ang kanilang bayan. Sir Jazz? Okay, thank you very much Sir Harold. So ayan, pinakilala po sa atin ni Sir Harold yung mga naging presidente municipal ng Mayantok at ganun din po yung kanilang pamamahala kasabay na ng mga bagay na nagawa po nila para umunlad po ang kanilang bayan. Gusto ko lang pong dagdagan, talaga yung sinabi ni Sir Harold, since magkatabi po yan, mamaya makikita po natin sa mapa, kung nature lover ka po talaga, the best place in Tarlac po talaga is Mayantok and San Jose. Talagang mapapahanga po tayo sa ganda ng kalikasan pag namasyal po tayo sa dalawang bayan na yan. Okay, dadagdagan ngayon naman ni Sir Gino kung sino naman po yung mga naging mayor sa Mayantok nang mapasailalim po ang Mayantok sa transisyon at nagkaroon ng pagkakataon ng kapwa natin Pilipino na maihalal sa pamahalaan po ng Mayantok. So, Sir Gino, sino-sino yung mga naging pinuno ng Mayantok sa panahon ng transisyon? Salamat Sir Jats. Sa ilalim ng pamahalaang Commonwealth, ang mga namuno sa bayan bilang mayor ay ang mga sumusunod. Nariyan si Thomas Asuncion, Maximo Tolentino, namuno magmula 1940 hanggang 1941, Bernardo P. Santos, 1942 to 1944, Thomas Asuncion muli, 1944 to 1945, at si Pantaleon Naval, 1945 to 1947. So mula naman sa pagiging alkalde ng bayan ng Mayantok, ang mga sumusunod ay mga pinunong bayan na nanungkulan sa panahong ito at ang kanilang mga kontribusyon sa pag-unlad ng Mayantok. Una, si Generoso S. Sona. Ang kanyang mga naging kontribusyon sa bayan, una, pagsasaayos ng mga daan, pagtatayo ng mga unang gusali ng pamilihang bayan sa kanyang kasalukuyang kinalalagyan, pagbabakod ng bakal sa liwasan, pagtatayo ng gusaling PTA Kuwangko, paglalagay ng palaruan sa Aquino Park na nasa ibabaw ng isang burol. So napili rin ang Mayantok na isa sa dalawang modelong bayan sa buong bansa na tinangkilik ng USAID at MEC o Ministry ng Edukasyon, Kultura at Sports. So ikalawa dyan, si Rosendo C. Tomas. Ang kanyang mga naging kontribusyon naman sa bayan ay ang pagpapagawa ng mga daan na nag-uugnay sa mga baryo. Pagdudugtong ng daang Tarlac, Burgos mula San Clemente patungo sa barangay Gayong-Gayong at San Jose ng Mayantok. Pagpapatayo ng 20 poso ng Nawasa at 4 na posong Liberty. Pagpapatayo ng gasolinahan. Pagpapatayo ng patubig ang Kamiling River Irrigation System. Pagpapagawa ng silungan o waiting shed at ng paskil Welcome to Mayantok. Nagsilbi bilang direktor ng NAMARCO o National Marketing Corporation at ngayoy kasapi ng Sangguniang Panlalawigan. Isama rin natin si Iluminada V. Pobre. Pagpapatayo ng mga sumusunod, paaralang Marcos type na may 26 na silid at isang 2 palapag na Marcos Coangco type. 4 na gusaling pantahanan, 3 pansamantalang gusaling pang-industriya o industrial arts, bakod ng Mayantok Central School at 11 bakod ng paaralang pangbarangay. Pamilihang bayan at munisipyo ng Mayantok, palaruang sementado, liwasang bayan, aklatang pambayan, paaralang bayanihan, lansangan at tulay, pagsasaayos ng mga pangunahing lansangan, tulay na nagkakalaga ng 1 milyon, tulay na nagdudugtong sa Barangay Karabawan, 11 imbakan at dam ng tubig. At magpasa hanggang ngayon ay patuloy pa rin naman ang mga proyekto na yan na ginagawa ng mga administrasyon na nanunungkulan ngayon sa bayan ng Mayantok. So may dagdag ko lang din Sir Jazz, karaniwan na yan talaga ang mga proyekto na ginagawa ng mga nanunungkulan sa bayan. Dahil nga gusto nila maganda, maayos ang kanilang bayan, kaya isinasaayos nila ito. At syempre para tangkilikin at makilala pa ng mga taga-ibang bayan at maging sa buong Pilipinas kung ano ang bayan ng Mayantok. Yun lang Sir Jazz. Wow! Wow! Ang ganda ng last slide ni Sir Gino. Thank you very much Sir Gino sa pagpapakilala sa amin ng mga naging pinuno ng Mayantok at ganun din ng mga napakaraming nagawa po nila
para mapaganda nga po yung kanilang Mayantok, no? So truly magagaling na pinuno nga po sila dahil ang dami po nilang naambag kung nakikinig po tayo kay Sir Gino sa ikauunlad po ng Mayantok. Subalit hindi po dyan nagtatapos ang pag-unlad ng Mayantok ayon sa paliwanag kasi 1950 may patuloy po na pag-unlad na nangyari sa Mayantok. Tama ba, Sir Harold? So ilalarawan po sa atin, Sir Harold, yung mga karagdagang pag-unlad at ilalarawan din po niya ang kalupaan at ang mga hangganan na Mayantok. Gayon din po yung mga produktong pwedeng ipagmalaki at makikita po sa bayan ng Mayantok. Yes, sir. Sir Just, tama ka no na sa taong 1950 ay may pagunlad na rin sa bayan ng Mayantok. Sa tulong ng pambansang pamahalaan na itayo ang imbakan ng tubig magsaysay sa barangay ng Balan, 12 kilometro sa timog ng Kabayanan, malapit sa ilog ng So, kung titignan natin ngayon sa mapa, no, di ba, napansin natin na lalong-lalo na sa mga bata, no, kung hindi nila alam yung bayan ng Pento kung ano niya. So, ayan po, no, paki-screenshot or i-google nyo lang sa internet, no, yung mapa ng San Clemente, ng Mayantok, gayon din yung mapa ng buong Tarlac. So, ang bayang ito ay binubuo ng 33 hektarya lupa kung saan 6,000 hektarya ay sakahan at ang iba ay pastulan, kagubatan at kapundukan. Ang Mayantok ay kapaligiran ng mga bayan ng Kamiling sa Hilaga at Hilagang Silangan, San Clemente sa Hilaga at Hilagang Kanluran, Santa Ignacia sa Timog at Silangan, at sa Kanluran na may ang lalawigan ng Zambales. Okay. Dito, sa Santa Ignacia naman sa Timog at Timog Silangan at sa Kanluran na may ang lalawigan ng Zambales, ang poblasyon o kabayanan ay matatagpuan sa na may 4 na kilometro mula sa Hilaga ng kahabaan ng Daang Romulo at 156 na kilometro. Ang kabundukan nito ay sagana sa kahoy, ratan o yanto at ayon lubat. Ang klima nito ay higit na malamig kaysa sa iba pang bayan ng lalawigan ng Tarlac. So, Sir Just, ramdam ko yan, lalo-lalo na nung nag-board pa ako sa San Jose. So, halos hindi na kailangan kuminti ang pintan ng Baguio kasi mararamdaman mo parang nasa Baguio ka kasi magkalapit lang ang San Jose at ang Mayantok at mararamdaman talaga yung malamig na simoy ng hangin, lalo na kapag ng December, January, ang pag-ihip ng hangin mula sa mataas na tutulog ng lamig kahit sa panahon ng tag. So, yun po, Sir, just yung nilarawan ko sa bayan. Yan. Okay, thank you very much, Sir Harold. So, ayan po, narinig natin yung mga boundaries po ng Mayantok. First time ko po narinig ngayon kay Sir Harold. Actually, hindi ako masyado sa Mayantok, pero akala ko San Jose lang, Sir Harold, yung may malamig na klima pagdating ng mga Burmans. Ngayon, first time ko nalaman from you na even Mayantok pala, nagkakaroon din po pala siya ng malamig na klima pagdating ng Burmans. Kalitulad din po niya nung sadweg po siguro ng San Clemente. Sa sinabi mong yan, Sir Harold, siguro sa Burmans, try ko mamasyal sa Mayantok para ma-feel ko yung lamig na klima ron gaya ng Baguio. Lalo pag nature lover ka, sir, talagang mapapamahal ka talaga sa Mayantok at San Jose. Yeah. O, pinapasok ko talagang San Jose, no? Thank you. Kapit-bahay kasi, sir. Katabi. Ayan. Sir Harold, dadagdagan ngayon ni Sir Gino yung sinasabi mong kaunlaran ng bayan ng Mayantok. And I'm sure marami din masasabi at madadagdag si Sir Gino pagdating dito sa pagunlad na to ng bayan ng Mayantok. Salamat, Sir Just. So, ang pagunlad ng Mayantok ay nagsimula noong itayo ng pambansang pamahalaang Magsaysay Dam. Imbakan ng tubig, 12 kilometro sa timog ng Kabayanan. Ito ay isa sa ipinagmamalaking lugar ng mga taga ng Balan dahil sa kagandahan at katahimikan ng kanyang kapaligiran. Isang sementadong daan o tulay ay nag-uugnay sa iba pang barangay ng Mayantok gaya ng San Bartolome, Gasod, Maninyog at iba pa. Ang kasalukuyang munisipyo nito ay tinayo sa ibabaw ng isang burol sa kalagitnaan ng bayan.
Ito rin ay may sentrong pangkalusugan, pamilihan at paaralang pang-elementarya at mayroon ding mayantok pakoma o ang kooperatiba ng mga magsasaka. So ayon sa senso ng 1995, ang populasyon ng bayang ito ay umabot sa 22,950 kung saan 99% nito ay binubuo ng mga Ilocano na nagmula sa mga unang taong nandayuan sa lugar na ito. Mayroon pa ring mga Aita na naninirahan sa malayong baryo ng Labne at kalapit sitio nito. Karamihan sa mga naninirahan sa mga lugar na ito ay mga Katoliko, ngunit mayroon ding mga Aglipayano. Mababakas natin sa kasaysayan ng Mayantok na ang karamihan sa mga mamamayan nito ay mula sa mga masisipag, matatag at matitipid na Ilocano. Sa pagdaan ng panahon, napanatili ng mga ito ang magagandang kaugaliang na mana nila sa kanilang mga ninuno. Sila ay magalang at matulungin. Makikita ito sa kanilang iba't ibang gawain tulad ng pagkukumpuni ng bahay, pagtatanim, pag-aani o paghahanda para sa isang kasiyahan. Ito ay ginagawa nila na tinatawag ng mga Ilocano na amuyo, tagnawa na ang kahulugay bayanihan. Kapag nababanggit ang Mayantok, laging pumapasok sa isipan ng mga manlalakbay ang kagandahan ng Magsaysay Dam na mararating sa pamamagitan ng pagbagtas sa zigzag road na nadaan sa gilid ng matatarik na burol sa lambak na hahantong sa Kapatagan patungo sa barangay ng Balan. Sa kasalukuyan, hinihintay ang proyekto ng Kalikip Electric Dam at planta na magbibigay ng lakas elektrisidad sa Mayantok na nasa pagpapasya na ng World Bank at Asian Development Bank. Kung ito ay matutupad, inaasahang magiging daan ito sa pagpapaunlad ng summer capital ng Tarlac, ang bayan ng Mayantok. So may dagdag ko lang, Sir Jazz. So hindi dyan yung patuloy na pag-unlad ng bayan ng Mayantok. May mga nakabimbin pang mga proyekto para sa ikauunlad ng bayan na ito. Nandyan yung kasasabi lang natin na Kalikip Electric Dam na makakatulong sa mga kapatid natin na naninirahan sa bayan ng Mayantok na mabigyan sila ng elektrisidad na natural. So sana sa pagdating ng panahon ay maaprubahan na ito upang sa gayon ay makatulong din sa ating mga kasamahan sa bayan ng Mayantok. Yun lang, Sir Jazz. Okay, thank you very much, Sir Gino. Ayan, napakaraming pag-unlad po ang narinig natin kay Sir Gino. And there's still more coming, sabi nga. So good news po ito sa mga taga-Mayantok. Patuloy po ang pag-unlad ng bayan. Okay? So sa ngayon lang po, may mga piling larawan po kaming nakuha mula sa Wikipedia na kung saan pinapakita po nito sa ngayon ang kagandahan ng Mayantok, ang kanyang kaunlaran, at ganoon din po ang dahilan para sabihin or tawagin po itong tunay na summer capital po ng Di pa ako nakapunta dyan, sir. Lalawigan. Pareho tayo, Sir Gino. Pareho tayo. Ako din. Sir, narinig ko yung Nambalan, pero sikat na sikat siya nun, sir eh. Oo, Sir Lambert, set natin to, sir, oh. Tama, nagyayaya kanina. Yeah, Yan. sir, May- nadadaanan ko yan, napupuntahan ko na, pero hindi pa ako nakapunta dyan sa mismong tubig niya. So, kasi na-associate ko din yan sa bayan ng San Jose, yung Saipan Beach nila. So, hindi naman nagkakalayo. Pero pareho. Parang ganyan, correct. Ang Nambalan River. Ang mga napupuntahan ko dito, sir, sa Mayantok, yung falls nila. Kaya, Kalyaw, sir? yes, sir, yan. And twin. May twin. Ayun, makikita sa slide, yung twin falls nila. Yes, But sir. aside from that, may Kalyaw falls pa sila. Ang pinagmulan daw yung pangalan ng Kalyaw Falls is from yung ibon na kalaw. Opo. So, madami daw kasi dyan sa lugar na yan, yung ibon na kalaw, kaya yung falls ay tinawag na Kalyaw Falls. Yes, sir. Ang dami Sir, talaga. Opo. Sir, kung hindi ka pa masyadong sa trekking, masyadong bihasa, pwede mong maging starting yan na pagpunta sa Kalaw Falls. Dahil nga, hindi naman masyadong, para maglalakad ka lang. Hindi masyadong matarik, walang masyadong matataas na aakyatin. Mabilis lang, around 5 to 10 minutes, mararating mo na ang yung falls na yan. Pero sir, yung Twin Falls na yan, Twin Falls, naku sir, parang ang difficulty level niya around 8 over 10. Sobrang hirap ng pagpunta ng Twin Falls. Pero
Makakabihis ka talaga na may ganyan palang may pagmamalaki ang bayan ng Mayantok. Wow, Sir Harold. Sa tono ng panalita, Sir Harold, mukhang nalibot na niya Mayantok, Sir Dino. Luging-lugi tayo, Sir Dino. Nakikinig na akong mabuti, sir. Parang gusto ko na rin tuloy pumunta. Kaya nga. Yes, sir, sabi kasi nga taga Tarlac lang tayo, libre, malapit lang. Correct, So, correct. promote natin. At bago mo pasyalan ng iba. Tama, Sir. Pag natapos yung segment natin, sir, baka ipasyal tayo. Correct. Sabi ko nga, paging Sir Lambert, boss, pasyal tayo. Lahat ng bayan, sir, puntahan natin. Pwede, sir. Pwede. Yes. So, ayan po. So, thank you very much po sa pakikinig sa amin pong talakayan sa kasaysayan po ng Mayantok. At nakita po natin, narinig po natin, marami po tayong natutunan. Napakabunga po at umaapaw po ito sa kasaysayan natin, ano? So, muli po ako nagpapasalamat sa aking napaka-lively po na panelists, Sir Harold and Sir Gino. Napakalaking bagay po na nakasama ko kayo bilang panelist dito po sa paksang ito, no? And maraming salamat po sa inyo. Muli po, ako po si Ginoong Justiniano Topero. Shout out lang din po ako. Makikigaya ako kay Sir Harold, please. Sa lahat po ng guro at estudyante po ng Victoria High School. Sa amin pong punong guro, Dr. Angel Villamin, at sa akin pong boss sa departamento, Sir Wilfredo Villamor, HT6 po ng Aral Palipunan, at sa lahat po ng mga guro po ng Aral Palipunan ng Victoria High School, and sa lahat po ng mga guro at estudyante po ng Victoria High School, mabuhay po tayong lahat. Sir Harold, Sir Gino. Yes, sir. Tingin po at marami akong natutunan sa ating segment na to. At first time pong makasama si Sir Gino sa segment na to. So excited ako. So maraming salamat, Sir Gino. Isang karangalan din po na makasama po kayong dalawa, Sir Jazz and Sir Harold. Yeah. Sana may next time. Thank you, Sir Gino. Thank you, Sir Harold. Thank you. Yes, sir. Salamat sa support, Sir Gino, Sir Harold. So, ayan po. Muli po, maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Thank you.